Praise God na dito maminumhal na tayo, sabi nga pag-aaral natin kung maminumhal ang banal na salita ng ating pinakamula pa Jesus na ito'y nagpapatatag ng ating pananampalataya sa Kanya. Praise God. At maminumhal, sabi ng ating pinakamula pa Jesus na wag natin pabayaan ang pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aaralan sa isa't isa, lalo yung namamalas na malapit na yung araw ng Kanyang pagbabalik. Praise God. At sabi ng ating pinakamula pa Jesus sa ating pag-overnight, maminumhal, na kinakailangan maminumhal, ibigay po natin ng 100% po natin pagpupuri na riyan maminumhal, bagamat ang iba ay talagang galing po maminumhal sa iba't ibang mga trabaho, ang mga gawain sa bahay, maminumhal, praise God. Ating iba maminumhal ay talaga na rin galing sa school, maminumhal, iba't ibang mga negosyo, praise God, na rin maminumhal ng ating physical ay talagang napapagod, maminumhal. Pero kinakailangan natin ng mag-overnight dahil ito inuutos ng ating pinakamamalapay. Praise God, bagamat maiglip, yung iba maminumhal, naran maminumhal, talagang sabi nga sikapin po natin maminumhal na tayo makapag-overnight. Dahil sabi ng ating mga mangangaral, maminumhal, na sa maminumhal ang katumbas nitong pag-overnight ay 3 beses na kapangyarihan na pag-aayuno sa ating pinakamamalapay. Praise God, naran maminumhal, na talagang grabing pagpapala, maminumhal na ating makakamit kung ating mapagtagumpayan ng ating pag-overnight. Praise God. Na rin maminumhal na talagang yung mga walang, yung sabi nga, yung napaka-imposible na mangyari, maminumhal ay posible sa ating pinakamamalapis. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapis. Praise God. Kaya sa oras sa maminumhal, habang hinihintay pa po natin itong mga kapatiran na rin na naglalakbay, kung paano tayo iningatan, maminumhal, praise God, pinarating na malhati sa ating pinakamamalapis sa kanyang banal gawain. Maminumhal, ay tayo na po yung mag-umpisa na, manalangin at magpuri na, praise God, upang sa lahat po ng ating mga kapatiran, hindi lamang dito sa San Carlos City, Pangasinan, maminumhal, sa buong mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang bansa, maminumhal na nag-overnight, sa mga oras na maminumhal, lalo sa kapatiran po natin, hindi pa po nakarating, naglalakbay, patungkol sa inyong balagawain, sila rin po ipag-ingatan ng ating pinakamamalapis. Praise God, magkaisa tayong manalangin, maminumhal, bago tayo mag-bisa. Praise God, itaas mo nating dalawang kamay bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapis. Magkaisa tayong manalangin, hallelujah. Dakila, magpala po ng mga Diyos, mga gawin nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah. Sa malhating pagdating ng mga kapatiran na rin, pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay, pinarating ng malhati sa balagawain. Salamat po, pinakamalapis. Narito kami sa mga oras to, sa inyong balarapan, nagkatipon-tipon na rin, napapakumbabahin mo yung habag kapataran sa pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan ng bawat isa amin nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamalapay Jesus. Hugasan mo kami ng hindugo na magos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalain ko po sa pangkalatang panalangin po. Namin ginagalang ibang lista, Pastor Will Stradmeda, praise God. Hiniling po namin pinakamalapay Jesus. Langisan po ang bawat YouTube balagawain sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-aawitan ng Diyopolsong, solemn song, na rin hala kumilos ka sa aming kalagitnaan, ibus yung matamis sa bala presensya, at sa mga buhay na patutunan ng mga kapatiran, kung magbigay ng kanilang maipapatutuo, kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbago ang kanilang buhay, pinagpala mo na po sila sa mga oras to, i-anoint mo to, maging ang kanilang iaalay, malapit sa mga awitin, papuri sa iyo, malapit sa hallelujah, hallelujah, langisan mo rin po, malapit sa hallelujah, ang lahat, malapit sa mag-aawitan, hallelujah, sa youth and singles choir, adults choir, or kung sinong mauna sa kanilang malapay Jesus, ang kanilang maiaalin ng mga papuri sa iyong malapay sa hallelujah, anoint mo ito malapit bilang daluyan muli na yung matamis sa malapay presensya, malapay sa hallelujah, malapay Jesus, langisan mo rin po magpapaliwanag po sa kasampung bahagit, handog na rin halo pang maunawaan ng lahat ng mga kapatiran, lalo na sa mga hindi pa po nakakaunawa, hindi nakakasunod, hindi nakapagbibigay sa iyo malapay sa hallelujah, na rin buksan mo kanilang puso, isipan, upang masunod po nila hallelujah ang kasampung bahagit, handog, malapay sa sila pagpalain mo ng masigit pa sa kanilang mainasahan mga pagpapalo malapay sa hallelujah. At ang huli, ang pangangaral balisalita, ikaw po magbigay ng mensahe namin pag-aaralan sa umaga na yan, malapay sa hallelujah, na rin sa bawat ikatatag ng bawat isa amin sa pananampalataya sa iyo, pinakamalapay sa hallelujah. Pagpalain mo kami sa buong pag-overnight na ito, hallelujah, na rin kalakasan na nagmumula sa iyo, pagkalog po sa amin, pinakamalapay upang na rin, hallelujah, hindi po kami makaiglip o makatulog man, malapit sa hallelujah. Pagpalain mo po ang pag-overnight na ito, malapit sa sama-sama sinasaway lahat ng urigaw ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat, pagkalatang panalangin na abigala pa siya bayan yung out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa oras na minamahal,
Tayo po muna ay mawit muna sa malumanay na awitin sa ating pinakamalapay. Praise God. Pagkat tayo magawitin ng masayang awitin. Praise God. Hallelujah. As we gotta make work within us, as we gotta make, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we God made Spirit work within us, as we God made, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came, will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're anew every morning, anew every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas,
at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakil sa lahat, dakil sa lahat. I live for those Jesus, they are turning. I live for those Jesus who come what may. That sweet old Spirit will I obey. I live for those Jesus, they are turning. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. The loving kindness is better than life. Lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, as will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I'll live verse Jesus, they are name. I live for those Jesus who come one day. That sweet old Spirit will I obey. I live for those Jesus, they are turning. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, as well I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. Lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I'll live for those Jesus, they are today. I'll live for those Jesus who come one day. That sweet old Spirit will I obey. I'll live for those Jesus, they are the name. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will lose sick old mercy and a world sound. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do sick home and sweet and the world sound on. He's the joy of living,
He's everything to me. Jesus, the joy of believing. He's everything to me. Oh Jesus, the joy of believing. He's everything to me. I will do as He commands me, and the world salon. He's the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of believing. He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some. Don't storm louder can stop for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never win, and it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Don't storm louder can stop over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me, son. Don't storm louder against the sky for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Don't storm louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, it's the one living for. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more.
Jesus saves and gives me. It is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me. It is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I have been sweet and to save my weary soul. And all but Jesus came to me. In my grace I read. Now it's different. So different now. It's different now. Since see my soul, it's different now. I's blood of home, sin and tenderly. But Jesus rescued me. Now it's different. So different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher friendly preached the gospel true. He said he wants to repent, to down to hell's highway. Now it's different. So different now. It's different now. Since see my soul, it's different now. By His blood home, sin and tenderly. But Jesus rescued me. Now it's different. So different now. You lay your hand, the mighty Lord, on her hand. Lay your one in the four hands on the prairie. Lord, you good for the fountain, raise up the mountain, my Lord,
Keep your mighty hand on me. You lay your hand, the mighty Lord, on the hand. Lay your one in the four hands on the prairie. Lord, you good for the fountain. Raise up the mountain, Father Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, you made the rain. From the rain you made a sea. From the sea, form the clouds, you give us a life out of me. You have the earth and the sky. You know and know. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, the mighty Lord, on the rain. Lay your one, the four hands on the prairie. Lord, you good for them fallen. Raise at the mountain, Father Lord, keep your mind, He had on me. You that's the cloud who made the rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds to keep us alive about a thing. You have the earth and the sky. You don't demand Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You that's the cloud who made the rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds, keep us alive about a thing. You have the earth and the sky. You know command Lord. Oh, please, He will precious hand on me. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with all the real life. I want to be just like you, my Lord. As for me, will behold thy face. Aming Diyos, hinasam mukha mo'y pagmasdan. Pag-isip ko sa ikaw silbi, ang nais ko ay magtulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. And if you want to be great, you can see that. Learn to be that servant of all. If you want to be great, you can see that. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the Lord who will heal a bad soul. And to the Lord who will heal a bad soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be shaken, it is right over me. In that way, oh, be ashamed. In that way,
on division. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the vision and strive over me. Show me thy ways, oh Lord. Teach me thy paths, thy paths, oh Lord. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the vision and strive over me. Remember the night that sins of my youth. Remember not that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the vision and strive over me. And to thee, O Lord, who will live on my soul. And to thee, O Lord, who will live on my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Who would be the vision and strive over me? Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city over God, in the mountain of soul, and so beautiful a situation, the joy of Yahweh. He's no Zion, inside of the golden city of the great King. He's no Zion, inside of the golden city of the great King. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city over God, in the mountain of the soul, and that's beautiful situation, the joy of Yahweh. It's no Zion, inside of the golden sea, oh the great King. It's no Zion, inside of the golden sea, oh the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Oh, only do we understand, only do we understand. Let blessed be His glorious name forever. Let all who work with His glory. Amen. Amen, amen, and amen, amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we understand, only do we understand. Let blessed be His glorious name forever. And let a world be filled with His glory. Amen, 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 and amen, amen. Give into my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry. My
King and my God. Right to thee will I pray. My voice shall know in the morning. You, Lord, in the morning will I read my prayer and to thee and will look up. Come, let us worship and bow down. Let's kneel before the Lord our God who made us. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let's kneel before the Lord our God who made us. Oh, He is our God, and we are the people of His pasture, and He of His hand, just so He of His hand. Oh, how I love you, how I adore you, my prayer and my sunshine, my only Lord, the great Creator, He must save Lord, and who gets that's will have me. Oh, how I love you, how I adore you, my prayer and my sunshine, my only Lord, the great Creator, He must save you, and who gets fullness will have me. Thou promised glory, heavenly story, my God who saved us King, and Jesus His name. Oh, Peter, angel, who sold us to Rachel, and man of soul, tears and God, though He is Lord, hallelujah. Oh, how I love you, how I adore my prayer and my sunshine, my only Lord, the great Creator, He must save us, and who gets moments will have me. Oh, how I love you, how I adore my prayer and my sunshine, my only Lord, the great Creator, He must save us, and who gets moments will have me. Thou promised glory, heavenly story, my God who saved us King, in Jesus His name. Oh, Peter, angel, who sold us to Rachel, and man of soul, tears and I. Oh, He is Lord, hallelujah. Oh, how I love you, how I adore Him, my prayer and my sunshine, my only Lord, the great Creator, He must save us, and who gets fullness will have me. Come fill my room,
Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Without clouds, the rainbow come. Without rain, the grass will grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot. Yes, we cannot be. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come hold me. Without us, we cannot see. Without hands, we cannot touch. Without God, we cannot love. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Without breath, we cannot live. Without friends, we cannot share. Without joy, we cannot hope. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come hold me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Some days I may not know. There are some places that I can go. But I am sure of this one thing. My God is real, for I can feel Him deep in my soul. My God is real, it's real in my soul. My God is real, for His voice made me whole. His love for me, His life you hold. My God is real, for I can feel deep in my heart. Some folks me down, some folks me scorn. Who can go on and leave me alone? Oh, but as for me, how big has fallen. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, it's real in my soul. God is real, real is what made me whole. His love for me, His life you go. God is real, He'll feel deep in my heart. My God is real,
made me whole. His love for me, His life to go. My God is real, for I can feel Him in my soul. Some folks be down, some folks been scorned. Who can go on, can be alone. But as for me, how they God's walk. My God is real, for I can feel Him in my heart. My God is real, real in my soul. My God is real as was that made me whole. His love for me, His life you hold. My God is real, I can feel deep in my heart. My God is real, it's real in my soul. My God is real as was that made me whole. His love for me, His life you hold. My God is real, but I can feel deep in my heart. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with you, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. In what you say, oh, I'll be there. You'll be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me. He's given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was to burn in. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the bond. Me is Lord, hallelujah, hallelujah. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, oh, He has saved me. He's given me eternal life. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with you, where there's no sorrow, no pain, no sickness, happiness eternally. Lord, hallelujah, God. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. Behind the curtain, there's a blessing. Behind the curtain, there's a life. Behind the curtain, there's a spirit of the Lord. Behind the curtain, there's a blessing. Behind the curtain, there's a life. Behind the curtain, there's a spirit of the Lord.
His love for me, His perfect agony, His love for me. He died upon the cross, my good Lord. I believe in you, trust in you, and I love you. But Lord, behind all there's how always long for you. Behind all there's a blessing. Behind all there's a life. Behind all there's a spirit of the Lord. Behind all there's a blessing. Behind all there's a life. Behind all there's a spirit of the Lord. His love for me, His perfect agony, His love for me. He died upon the cross, my good Lord. I believe in you, I trust in you, and I love you. But Lord, behind all this, how always long for you. Oh, hey, I'm a believer now, since she's changed her mind. Hey, I'm a believer now, heaven's gonna be mine. Oh, hey, I'm a believer now, everyone's going to see. Oh, yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Oh, hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, heaven's gonna be mine. Oh, hey, I'm a believer now, everyone's going to see. Oh, yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Oh, hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, heaven's gonna be fine. Oh, hey, I'm a believer now, everyone's going to see. Oh, yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you will. He will help us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Oh,
That Spirit is moving all over the world. Has the promise and will be hallelujah all over the world. There's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters over the sea, right here in this place, that Spirit is moving right here in this place. As the promise will be hallelujah right. There is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters go over the sea, oh, deep down in my heart, that Spirit is moving. Oh, deep down in my heart, as the promise will be hallelujah. Oh, deep down in my heart, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters go over the sea, oh, all over the world, that Spirit is moving all over the world. As the promise will be hallelujah all over the world. There is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters go over the sea, I do surely know that I've been born again. I do surely know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, some things that I play, but this one thing I'm sure you know, that I've been born again. I do surely know that I've been born again. I surely know Jesus lives within. There are some things that I do not know, there's some things that I play, but this one thing I'm sure you know, that I've been born again. What a beautiful day, a beautiful night to say thank you. There's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you so much. There's Jesus. The sun's so bright, the sky's so blue, in all the birds singing praise to you. What a beautiful day, a beautiful night to say thank you so much. There's Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus. What a wonderful way to teach us how. Thank you so much. There's Jesus. Well, the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time. Thank you so much. There's Jesus. Therefore, being justified by faith, we'll be with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God is sure growing our heart by the Holy Ghost, which is given and to us, and to us. But God commanded His love toward us, and that's why we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is sure brought in our heart by the Holy Ghost, which is given and to us, and to us. Therefore, being
Yes, by faith we agree with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God shared abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. Happy, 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 happy the Lord. Praise God and the creation, who He makes the world. I wanted to know how happy and high. Oh, I'm so happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 slow. Happy the Lord. Praise God and freedom, the living servant. I wanted to know how happy and how. Well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 so hallelujah, hallelujah. Happy the Lord. Praise God and the creation, the living servant. I wanted to know how happy and how. Well, I'm so happy, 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 happy the Lord. He'll lift me up from the miry clay. He planted my feet out of the salvation, and the reach on wide. I sing and shout, for Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet out of the salvation, and the reason why I sing and shout, for Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. Oh, napaka-puri-puri sa akin, hindi ko maunawaan lawak ng pag-ibig mo. Bilang masasalamat ang hiyang ko sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama, natatakot sa aking panlalakbay. Ngunit ang pag-ibig ko kailan may laging naman. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Harapan-tapat kang purihin, purihin tao Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo para sa iyo ang aking hawin. Buhay ko dati-dati puro ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang pagtutuhan. Subalit nang nakilala kita, dahil katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibigay, dulot ko'y masagalang buhay. Dakilang pasasalamat ang iyang tuntunan. Dakilang pasasalamat ang iyang
iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila pag-ibig ko para sa iyo ang aking awitin. Dahil lang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawa ang iyong kabutihan, ang puso ko'y nagagalang, di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon, ako'y natutong umawit, umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibig at paglilingkuran ng dapat. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila pag-ibig ko para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko para sa iyo ang aking awitin. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapagoran at buhok ay pinaluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kailangan mangyari at ito maging huli, kaya't siya yung tatapin. At sa araw niyon, siyo'y magkabing. Sa araw niyon, hinat mo ang langit na kay karandahan. Basta mo at naroon siya, liwanag niya ng lahaw. Siya'y sisikat magpagbilan sa araw na yun. Hinat mo ang langit na kay kalandahan. Basta mo at naroon siya, liwanag niya ng lahaw. Siya'y sisikat na magpagkailanman, hindi naman sasayang ang lahat ng kapagoran. Haroon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kailangan
malapit na mangyari. At kung maging huli, siya pinatapin. At sa araw na yun, sa'yo'y makapili. Tinan mo, ang langit bigay ganda. Basta po, nagkaroon siya. Liwanag ang lahaw. Siya'y sisigaw magpapilan sa araw na yun. Tinan mo, ang langit bigay ganda. Basta po, nagkaroon siya. Liwanag ang lahaw. Siya'y sisigaw magpakilanman. Well, together again, praising the Lord. Well, together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good and sweet in store. Well, together again, hallelujah, and praising the Lord. Well, together again, praising the Lord. Well, together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. Well, together again, and praising the Lord. Well, together again, praising the Lord. Well, together again, amen, hallelujah, hallelujah, in one accord. Something good is going to happen. Something good and sweet and so. Well, together again, and praising the Lord. There's a whole lot of people going home. That signs of time is rolling down below. With the twinkling of an eye, glory God. There's a whole lot of people going home. Oh, there's a whole lot of people going home. By the signs of time, it only carry home. With the twinkling of an eye, glory God. There's a whole lot of people going home. Magagawa natin ang lahat. Halang-halang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At tayo'y magsama-sama, hiwag sinanin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay. Halang-halang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwag sinanin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay. Halang-halang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwag sinanin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang
Diyos ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa buong katawan. Nadarama sa kamay, nadarama sa isip, nadarama sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadarama sa buong katawan? Nadarama sa kamay, nadarama sa isip, nadarama sa buong katawan. May kagalakad sa aking puso, may kagalakad sa aking puso. Pag wala nang tanggapin si Jesucristo, may kagalakad sa aking puso, may kagalakad sa aking puso, may kagalakad sa aking puso. Pag wala nang tanggapin si Jesucristo, may kagalakad sa aking puso, may kagalakad sa aking puso, may kagalakad sa aking puso. Pag wala nang tanggapin si Jesucristo, may kagalakad sa aking puso. I have a jubilee that in my heart, I have a jubilee that in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee, I have a jubilee that in my heart. I have a jubilee that in my heart, I have a jubilee that in my heart. Since Jesus set me free, I have you believe, I have you believe in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa kamangha-mangha niya ko. Sinang akong babalikin, humangkay kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinang akong babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinang akong babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang man magpakailanman. Amen! Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, good God, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailanman. God, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas,
tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailan pa madugat. Hallelujah! Hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. Sesay, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailan pa man. Oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla magpuri ka sa Diyos, kung nais bigla magpuri, kung nais bigla magpuri ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla magtapat ka sa Diyos, kung nais bigla magtapat ka sa Diyos, kung nais bigla magtapat ka sa Diyos, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla kawitan mo ang Diyos, kung nais bigla kawitan mo ang Diyos, kung nais bigla kawitan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakas, galak ng Panginoon ay kalakas, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay galak ng Panginoon kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad wag gumulong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumikon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad huwag gumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumikon, tagumpay ay mayroon. Dinig ang pagkapitan siyang narinig, kawal ng karutuan. Sa larangan ng timaan, watapat ay mag-ibig, tayo makisama. Amen! Hallelujah! Lakad-lakad huwag gumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumikon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad huwag gumulong, si katulong. Lakad-lakad huwag lumikon, tagumpay ay mayroon. Huwag mo nang lalakihan siyang nang sa lahat ng gawain na upusay. Ang mga kababaihan siyang pangalawa, hayop makisama. Amen! Hallelujah! Lakad-lakad huwag gumulong, si katulong. Lakad-lakad huwag lumikon, tagumpay ay mayroon. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ the Lord. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify
glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise, we come to praise, we come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ alone. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we are the should be true. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the should be true. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the should be true. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah. His song and for me, oh victory, victory, hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah. His song and for me, oh victory, victory, hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah. His song and for me, oh victory, victory, hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah. His song and for me, well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit send the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit send the Lord. This mountain shall be removed. Oh, this mountain shall be removed. Oh, this mountain shall be removed. And by my spirit send the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit send the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit send the Lord. Oh, this mountain shall be removed. Oh, this mountain shall be removed. Oh, this mountain shall be removed. And by my spirit send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had bound me, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound,
But Jesus set me free, singing glory, hallelujah. Jesus set me free, well I'm so glad. Jesus set me free, well I'm so glad. Well I'm so glad. Jesus set me free, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. On my way to heaven, victory, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, that was life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living up life, but so life at all. I know it's Jesus giving, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus really. He makes my happy house sing. Walking in Savior's way, having more. Living for His my King. Oh, living for Jesus, that was life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living out life, was all life at all. I know since Jesus gave me, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my happy house sing. Walking in Savior's way, having more. Living for His my King. Try to faith, wait for the victory. Try to faith, wait to Him. That will keep us still rejoicing. Has the power on thy way. Let the doubt move on, the faith move in. And the song ring out, let the joy begin. Hurry down, you down, you're the show to it. Try to faith, wait today. Try to faith, wait for the victory. Try to faith, wait today. And it will keep us still rejoicing. Has the power on thy way. Let it down move on, the faith move back. And the song ring out, let the joy begin. Pour it down, you down, you the show to win. What a faith we today. Oh Lord, we glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching. Mine, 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 Jesus is mine. Mine, when I'm very, mine, when I'm cherry. Mine, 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 Jesus is mine. My whole time is mine. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. That's the gospel that's giving me life, giving me life, giving me life. That's the Holy Ghost, the that's giving me life. Jesus, giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, one being my soul. And singing, shouting, for Jesus saving home. Some people understanding Jesus save my soul. It's bumbling, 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 bumbling in my soul. It's bumbling, bumbling, bumbling in my soul. I'm singing, shouting, for Jesus saving home. Some people understanding Jesus save my soul. It's bumbling, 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 bumbling. That's bumbling, bumbling, bumbling in my soul. I'm singing and shouting, Jesus save me home.
some people understanding Jesus save my soul. That's bumping, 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 bumping my soul. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name was Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is written, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is written, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang rilak. Magsabi ng praise the Lord. Yung praise God. Natapos sa mayroon ng pagpupuring masayang awitin sa ating pinakamalapos ng praise God. At sa mga oras na minamahal, tabi tuloy na sa paggawa yung minamahal at idadakon sa mga malumanin na awitin. Tabi dadalhin po ang ating mga kapatid, beloved elder, Brother Alvin Reyes. Yung praise God. Hallelujah. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. At bago tayo magpatuloy mga minamahal sa ating pong pagpupuri sa ating dakilang Diyos, tayo po muna ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida. Kami po ilubos na nagpapasalamat o malapinoon sa patuloy na pag-iingat mo po sa bawat sa amin kami malwalhating nakarating sa dakong ito. At marami pong salamat malapinoon sa dakilang pagkakataon prebeleyo na ipinagkakaloob mo sa bawat sa amin o malapinoon, lalo na po sa iyong abang lingkod. Hallelujah. At kami po malapinoon, hallelujah, ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya. Diyan sa kalangitan kami nagpapakumbaba, nagsisisi, hallelujah, sa lahat po ng aming mga pagkukulang saan man kami nasumpungan. Sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili, umalapinon ang mga nasambit ang aming mga labi na isip na hindi kaya-aya. Sa iyong banal na harapan, kahabagan mo po kami, hallelujah, patawarin sa lahat ng aming mapagkukulang malapinoon. Hugasan kami, linisin ng iyong banal na tumago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapinoon, bawat papuring awitin na aming pong iaalay sa iyo, maging ang iyong abang lingkod. Gamitin mo lamang pong daluyan yung masaganang pagpapala. Hallelujah. At sa pangkalatang dalangin ng aming pong darling beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat na ng mga demonyo ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang
hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo, O Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais,
sa akin, isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo'y walang alinlangan, isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Handog ko ay papuri sa'yo lamang, Jesus. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat ang sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo'y walang alinlangan, isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Handog ko ay papuri sa'yo lamang, Jesus. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo'y walang alinlangan, isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Handog ko ay papuri sa'yo lamang, Jesus. Ako'y umaawit noon, ngunit hindi para sa'yo, Panginoon, pagkat di ko alam kung anong kahulugan, sa akin man din walang kabuluhan. Ngayon ang musikang ating na nagmumula sa puso ko, itong awit, papuri ko'y sa'yo, pagkat tinubos ako, kaya ang awit ko'y sa'yo. Si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Si Jesus ang aking musika, sa akin nagsasaad ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa akin. Si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Si Jesus ang aking musika, sa akin nagsasaad ng bawat awitin,
Ako'y umaawit noon, ngunit hindi para sa'yo, Panginoon. Pagkat di ko alam kung anong kahulugan, sa akin man din walang kabuluhan. Ngayon ang musikang hatid nagmumula sa puso ko, itong awit. Papuri ko'y sa'yo, pagkat tinubos ako, kaya't ang awit ko'y sa'yo. Si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Si Jesus ang aking musika, sa akin nagsasaan ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa akin. Si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Si Jesus ang aking musika, sa akin nagsasaan ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa akin. Si Jesus ang aking musika, nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Si Jesus ang aking musika, sa akin nagsasaan ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa akin. Si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Si Jesus ang aking musika, sa akin nagsasaan ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa akin. Ako'y umaawit noon, ngunit hindi para sa'yo, Panginoon. Pagkat di ko alam kung anong kahulugan, sa akin man din walang kabuluhan. Ngayon ang musikang hatid na nagmumula sa puso ko, itong awit. Papuri ko'y sa'yo, pagkat tinubos ako, kaya
musika na nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Si Jesus ang aking musika, sa akin nagsasaad ng bawat awitin na si Kristo'y buhay sa akin. Si Jesus ang aking musika na nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Si Jesus ang aking musika, sa aking nagsasaan ng bawat awitin na si Kristo'y buhay sa akin. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare thy steadfast love in the holy and thy faithfulness by night. Through the music of the flute and the harp, to the melodies of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy words, and the words of thy hand I sing for joy. How great are thy words, O Lord, thy thoughts are veiled within. How great are thy words, hallelujah. How great are thy words, how great are thy words, O Lord. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga't sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saling ng klautaan kuyapin, sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa. Mga gawa ng iyong kamay papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matanong. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila
dakilang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa, hallelujah. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga't sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa salim ng lautaan tuniapin, sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga kawan, mga gawa ng iyong kamay, mapupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila
dakila iyong mga gawa, Panginoon. Hallelujah. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataron. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, Diyos. Ang isip mo'y di mataron. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Ikaw ba'y hirap na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y pagod na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid na ay makapiling ka. Hallelujah. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko
ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwi na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabing ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwi na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwi na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay inilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwi na ay makapiling ka. Minsan, oh Diyos, ako'y lumalayo sa'yo. Bumabalik ang dating ako. Alam kong ika'y nasasaktan ko. Minsan, oh Diyos, sa pagsubok man kita'y binibig ko. Alam kong ika'y naninindig, ngunit ika'y nandyan pa rin. Gumagabay sa dapat kong gawin. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na malayo pa sa'yo, Panginoon. Patawad po, nais kong madama muli, at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing madarap ay ibabumbong tugong sa'yo. Ang suliranin ko parang wala ng hangganan. Hindi ko na makayanan. O Jesus, ako'y iyong tulungan.
Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa'yo, Panginoon. Patawad ko, nais kong madamang muli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing madarap ay ibang tugo sa'yo. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na lumabas sa iyo, Panginoon. Patawad ko, nais kong madama muli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nadarap ay ibangon mo tungo sa'yo. Habang hindi karapat-dapat, pag-ukulan ng habang at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanan, masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. Tugtog ng katarungan at katwiran na kahit minsa'y di na mahiran ang kabanalang kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo. Habang hindi karapat-dapat, pag-ukulan ng habang at wagas mo pagsinta. Habang walang kakayanan, masuklian ka na mabuti sa lahat mong ginawa. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Pinibig mo ako nang di kayang
ng bigayang tumbasan, niyakap mo ako sa aking karubihan. Inibig mo ako ng bigayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsa'y di nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsa'y di nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Gilaan sa gawain mo,
mong kasama. Pag-ibig maya't may kanyang ipararanas sa iyo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan, pagkat siya ang nangako na hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Ang ambay dumadaloy sa puso, dito ang siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ba'y nangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya siya'y nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with Him, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny was the burning hell, but Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. Thank you so much, Daddy Jesus. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met you, Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me, been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me, been a great change, a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Oh, Jesus' love has made a change in me, been a great change. Can't feel my world, can't feel my life. Come take my hand, come walk with me. Can't feel my world,
God is real. He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me, His life to go. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Created me a clean heart, oh God. And when you right spirit within me, created me a clean heart, oh God. And when you right spirit within me, oh, cast me not away from thy presence, oh Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and with you right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong maalisin. Ang Espiritong Banal paghariin sa akin ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik mo at ako'y gawin mong tapat. At sa iyong harapan, huwag mo akong maalisin. Ang Espiritong Banal paghariin sa akin ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik mo at ako'y gawin mong tapat. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kay lapit nang mangyari, at bago maging huli, kaya't siya ay iyong tanggapin. At sa araw na yun, sa'yo'y makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y damlaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y damlaw. Siya'y sisikat magpakailanman. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name
of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of that is Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of this Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of this Jesus, we have the victory. Oh, what a mighty God we serve. Yes, amen. What a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us sing and praise the Lord. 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 Oh, let us love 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 and praise the Lord. Oh, let us dance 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 and praise the Lord. Oh, let us shout, hallelujah. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us jump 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 and praise the Lord. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. That's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. That's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. There's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. There's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. There's a fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. There's a Holy Ghost and fire that's keeping
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinapataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang po at pagbati sa ating beloved evangelist Pastor Valdez Charles Almeida. At ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida, na turing nating talagang grabing napakinabangan ang kanilang mga turong yan, hallelujah, hanggang sa kasalukuyan at patuloy nating napapakinabangan talaga minamahal. At ganoon din, hallelujah, sa kanila pong beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved evangelist, Pastor Valdez Charles Almeida, hallelujah. Ako rin po yung bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong malanak kay Ate Bainsner, sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon, hallelujah. At maging sa ating mga minamahal na beloved instrumentalists, sa ating mga minamahal na mga awit, sa ating minamahal na kapatiran, maging sa ating mga podcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Tunay na isang magandang hating gabi po sa ating lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tayo po ay nandito ngayon manamahal sa ating overnight prayer, na Friday overnight prayer, hallelujah. Tunay manamahal na talagang ito ay lubos tayong pinagpala dahil muli na naman tayong binigyan ng pagkakataon upang muli naman nating mapuri, mapasalamatan ng ating dakilang Diyos, hallelujah, ng buong magdamagan, hallelujah. Grabe manamahal ang mga pagpapala na ating natatamasa lagi kapag tayo gumaganap ng mga kalooban ng mahal na Panginoon. Nakagaya po nito manamahal, hallelujah. Nandun minamahal ang grabing kapangyarihan na pinagkakaloob ng ating Diyos. Kaya gano'n na lamang minamahal ang pagsumikap ng bawat Kristiyano na talagang makadalo, makaganap ng kalooban ng Diyos, lalo pag ganito mga overnight minamahal, hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Grabing mga pagpapala na naranasan ng mga anak ng Diyos, hallelujah. Tayo po minamahal ay talagang lalo na po minamahal, tayo po dadako na kung saan dito sa mga pagbabahagi po ng mga buhay na patotoo. Na talagang ito ay mga personal na karanasan ng bawat Kristiyano simula nang sila maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lagi po namin pinapaulit, lalo na po sa mga baguhan manonood, at may minamahal na baguhan, kung meron man po tayong baguhan dito minamahal. Hallelujah, tunay minamahal sa inyong mga matutunghayan na pagbabahagi ng mga buhay na matotoo. Tunay na kayo mamamangha, hallelujah, sa inyong mapapakinggan at inyong makikita minamahal kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos. Yan ay personal na karanasan ng bawat isa simula na naglingkod sa ating dakilang Diyos na talagang simula nang makakakilala, minamahal na talagang kung ilang taon man yan talagang hindi na tumigil sa araw-araw ng buhay ng Kristiyano na talagang magkaroon lagi ng mga patotoo, minamahal. Dahil sabi nga ng ating dakilang Diyos, laging tuwing umaga, ang pagpapala ng Diyos ay laging bago. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya talagang ang Kristiyano, minamahal, hindi yan mawawala ng patotoo, minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid na talagang hindi po ako nakapagpapasalamat, manamahal. It's high time, manamahal, na tayo magpasalamat, manamahal. Samantalahin natin, manamahal, tayo makapagpasalamat. Malay nyo, manamahal, yung ating mga patotoong hindi nasasabi, meron palang minamahal tayong baguhan na nangangailangan ng ating patotoo, manamahal. Kaya wag nating ipagkait, manamahal. Talagang tayo magpalista na at talagang magpasalamat upang tayo makapagpasalamat ng lubusan sa ating dakilang Diyos. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sabi nga po ng banal na kasulatan, hallelujah, na talagang wag daw natin talagang ikahiya, manamahal ang pagbabahagi ng buhay na patotoo, hallelujah. Sabi dito, manamahal, sa aklat ng Timoteo, ikalawang Timoteo, Kapitulo 1, ang talata 8, na wag mo nga ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon, ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal, huwag daw natin ikahiya, minamahal, hallelujah. At tunay po minamahal, talagang dapat talaga ihayag ang kabutihan ng Diyos. Dahil yan minamahal, yan ang obligasyon natin minamahal na ibinigay ng pinakamamahal na Panginoon para naman maligtas yung iba minamahal. Kaya nga yan yung dahilan, dapat sana nung tayo niligtas na ng dakilang Diyos, sana kinuha na tayo minamahal. Ngunit ang tanong, bakit minamahal, meron sa ating 5 taon na, 10 taon na, 30 taon na naglilingkod, hanggang ngayon nandito pa rin minamahal. Dahil ang nais ng ating dakilang Diyos na gawin tayong ilaw minamahal, upang ang mga tao sa buong sanlibutan ay ating maliwanagan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yan ang tanging purpose ng ating dakilang Diyos,
upang makita nila ang ilaw na ibinigay sa atin ng dakilang Diyos, upang sila man din na nasa kadiliman, minamahal, ay maliwanagan din. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid, magpasalamat na po kayo sa dakilang Diyos. Magpatotoo na po, minamahal. Alam niyo, hindi totoo yung minsan nilalapitan. Ayoko mo na magpatotoo ngayon dahil wala akong patotoo. Sabi ng banal na kasulatan, minamahal, tuwing umaga, ang pagpapala ng Diyos ay laging bago. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, kaya imposibleng mawawala ng pagpapala ang ating dakilang Diyos, minamahal. Alam niyo, sa totoo lang, napakaraming dapat ipagpasalamat ng mga Kristiyano, minamahal. Grabe, minamahal. Paggising lamang sa umaga, minamahal, grabing pagpapala yung taglay lang natin nakalakasan, minamahal. Hindi na mabayad-bayaran yan sa dakilang Diyos. Yung hangin nating nilalanghap, grabe, oxygen napakamahal. Kaya napakarami nating dapat magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito isa pa ang sa ating mga minamahal na ating beloved viewers. Hallelujah. Lagi namin pinapauna sa inyo. Ang mga magbabahagi dito, minamahal, ay hindi po yan binabayaran. Yan ay talagang ginawa ng dakilang Diyos. Yan ay talagang ang mahal na Panginoon ang gumawa yan. Simulan dati-dating mga grabing tinaningan ng buhay. Dati halos mamamatay na, minamahal, halos wala ng direksyon ng buhay. Ngunit lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Kaya sa ating mga beloved viewers, huwag kayong manatili, minamahal, na talagang manonood lamang. Lumapit kayo, minamahal. Pumunta kayo sa pinakamalapit sa inyo na gawain ng Jesus Miracle Crusade. Kayo magpabautismo na at maglingkod na sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggat may pagkakataon pa. Palakpak po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, upang talagang tayo makapagbahagi na ng mga buhay na patotoo, ating pong pinaghahanda ang ating mga mapalad na mga kapatid upang magkapagpasalamat ng formal sa ating dakilang Diyos. Sa ating mga beloved brothers, ating pong pinaghahanda ang ating mga kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez. Ang pangalawa po ang ating beloved brother Tyler Tawaran. Ang pangatlo po ang ating beloved brother Fernando de Guzman. Ang pang-apat po ang ating beloved brother Romel Morante. Ang panglima po ang ating beloved brother Jun Sabangan. Ang pang-pito po ang ating beloved elder Jan Aquino. At pangwalo po ang ating beloved brother Leomar Saclet. Ang pang-siyam po ang ating beloved brother Mark Roland Dumalanta. Ang pang-sampu ang ating beloved brother June Dumondon. Pang-labing-isa po ang ating beloved brother Arnel Nodado. Ang pang-labing-dalawa po ang ating beloved brother Pedi Castillo. At ang pang-labing-tatlo po ang ating beloved elder brother June Amaro. Amen, praise the Lord. Sa beloved sisters naman po, ating atang una po manamahal na magbabahagi ng kaya pong buhay na patuloy ang ating beloved sister Merly Sardido. Amen, praise the Lord. Ang pangalawa po ang ating beloved Sister Alma Milo. Ang pangatlo po ang ating beloved Sister Susan Nodado. Ang pang-apat po ang ating beloved Sister Norma Biluan. Ang panglima po ang ating beloved Sister Jonilyn Milan. Ang pang-anim po ang ating beloved Sister Loretta Bacani. Ang pang-pito po ang ating beloved Sister Jamil Milan. Ang pang-walo po ang ating beloved Sister Corazon Juan. Ang pang-siyam po ang ating beloved Sister Gemma Villarus. Amen, praise the Lord. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? So, yan po yung mga nakalista po, minamahal, na mapalad na magbabahagi ng mga buhay na patotoo. Mangyari lamang po, minamahal, talagang tayo po yung maghanda. Minamahal, talagang ipanalangin natin yung minamahal. Tandaan natin, lagi natin panghawakan yung ating mga patotoo at lagi manalangin, minamahal. Tandaan natin, yung ibinigay ng pinakamamahal na Panginoon, pilit aagawin niya ni Satanas, minamahal, upang mawala po ang hindi natin makita ang kabutihan ng Diyos. Kaya talagang ating panghawakan yan ay kayamanan mismo na ibinigay sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Last sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, ating na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez. At sundan po siya ng ating beloved sister Merly Sardido. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang, pagbati sa ating minamahal, ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, pangasiwa po na ating beloved Ordinary Preacher Kuya Bubuinir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang
Hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, muli ko na pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Na noon po minamahal, nung siya'y nabubuhay pa minamahal, na siya po'y aking pinapagalitan sa kanya pong pagdalo noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa kanyang panalangin po minamahal, na gusto niya akong makumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay natugunan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil po sa aking pong paghatid dito sa ating balgawain minamahal, na aking pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal, at yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutang panggawain minamahal, andyan yung mga bisyo ng araw minamahal. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na ako'y napabilang sa ministeryo ito may minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking pagatid at pagsundo dito sa ating balgaway minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal gaway na yung minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya sa aking likuran minamahal, ay dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Praise the Lord. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon, sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andiyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain na pangyari minamahal. Sa aming pong barangay minamahal ay kasiyahan po minamahal. Buwan po ng Desember noon minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal, nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Praise the Lord. Panginoon, Hallelujah. na wala Hallelujah. pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon, Amen. sa pag-iingat niya po sa ating minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa aking pamilya minamahal, bagamat bihira kaming magkapiling minamahal. Andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon, sa aking buhay minamahal, bagamat ako'y nag-iisa sa aking tahanan minamahal. Andyan yung pag-iingat po ng ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay minamahal. Andyan din minamahal na sa aking pong pagmamaniho ng tricycle minamahal, dahil po nung nakarang Wednesday po minamahal, nung kami po ay bumabaybay pa uwi minamahal, andyan yung minamahal na aming yung nasundan na SUV minamahal, ay lasing po minamahal. Bagamat andyan yung pag-iingat po ng ating pinakamahal Panginoon, na tayo pinag-iingatan sa kalsada minamahal tuwing tayo nagmamaniho minamahal. Right, amen. Diyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa aking physical na pangatawan minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuriang pasalamat
ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Ibigay ang pinakamalakas na kalakpak para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez. Pinagpalang buhay na patutong. Hallelujah. Tunay manamahal talagang, it's really amazing manamahal. Yung grabe mga pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Grabe yan manamahal. Talagang hindi natin talaga mapasubalihan ang kabutihan ng Diyos. Imagine, ang ating mahal na kapatid, dati-dati manamahal, taga-usig siya ng ating mahal na kapatid na talagang dumadalo sa balang na gawain. Kaya sa ating mga minamahal na manamahal, talagang ating mahal sa buhay na talagang umuusig na sa atin, huwag lang talaga natin pagsawang ipanalangin sa ating dakilang Diyos. Darating din ang panahon, sila rin naman ay maglilingkod sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kagaya ng mahal na kapatid, hallelujah. Siya dating taga-usig, manamahal. Ngunit patuloy ang kanyang manal na asawa, manamahal. Talagang nandoon minamahal, di katagalan siya nagtuloy na pasama sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At mismo siya minamahal, talagang napatunayan niya minamahal na talagang buhay ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Imagine, sinundan minamahal. At noong that time talaga minamahal, usong-uso yung motor mga minamahal na 155. Talagang parang hotcake ang dating niya minamahal. Talagang pilit inaagaw yan ng mga karnaper, mga magnanakaw minamahal. Talagang susundan ka. Minsan, kahit tumatakbo ka na nagmamaneho ng 155 man mahal, talagang babariling ka na lang man mahal. Talagang napakabilis ng ibenta yan man mahal. Talagang ang karamihan pa na nangyayari kapag ka namamasada ka at ang motor mo 155, lalo na bagong-bago man mahal, kunwari arkilahin ka man mahal, o-offeran ka ng malaki yung hindi ka makatatanggi. At pagdating doon sa pagbababa man mahal, nandun na yung tututok sa'yo. Talagang wala kang magagawa. Minsan marami pa na aksidente, talagang napapatay pa sila. Yung iba, minamahal, talagang tinatamaan. Minsan nakakatakbo, ngunit talagang wala. Maging ka lang matricycle, talagang nakuha minamahal. Ngunit grabe mag-ingat ang ating dakilang Diyos. Nung makita minamahal, siya'y sinundan. Nung makita lang ang gawain ng Jesus Miracle Crusade, hallelujah. Ang mga minamakarnapan na hintakutan sa pinakamamahal na Panginoon, pangalan pinakamamahal na Panginoon, palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad, minamahal. Grabe mga benepisyo, minamahal. Talagang hindi natin mapasubalian ang kabutihan ng Diyos. At lalo tigit, minamahal, yung ligaw na bala. Imagine yung bala, walang mata, minamahal, hallelujah. Tunay talagang kung saan tatama yan. At tunay po minamahal, kapag kaya na pumutok sa taas, lalo na pinutok yan sa taas minamahal, mas matindi ang balik niyan kesa doon sa pagputok niya doon sa taas minamahal. Yung pabalik niyan, grabe ang niyan minamahal. Napakalakas niya minamahal. Talagang marami na rin na disgrasya yan na talagang bagamat minsan pinagbabawal yan, pero meron pa rin mga irresponsable na talagang mamawak ng baril na talagang nandun talagang basta na lang nagpapaputok lalo pag nakakainom ng mahal. Tignan natin, mahal na kapatid, grabing pag-iingat ng dakilang Diyos. Mga grabing pagpapala. Ngunit yan ang mga bagay na yan ay talagang nandun na mga kuwan yan ng ating pinakamamahal Panginoon. Mga bonuses, minamahal, habang tayo nandito minamahal na ginagawang ilaw pa ng ating dakilang Diyos. Yung mga pagpapalang yan ay talagang mga bonus lamang, grabing pag-iingat ng Diyos dahil tayo bumabiyahe minamahal patungo sa kanyang kaharian. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabing pagpapala, talagang walang kalugihan na maglingkod sa ating dakilang Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayong gising minamahal. At tunay po minamahal kapag nakakapuntas po ang ating dakilang Diyos, huwag natin ipagkait yung ating palakpak. Gaya nga lang ang ating sinasabi minamahal, ang patotoong mga yan minamahal ay hindi ang patotoo ng ating mahal na kapatid. Yan ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo at ating na pong binibigay ang pong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Merly Sardido. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Tyrell Tawaran. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang unang pagbati, pagdadakila, pagluluwalhati at pagsambay tanging sa ating pinakamamahal po Jesus po lamang. Hallelujah. At dobleng paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Waldy Estrada Almeida. At sa pag-aalala po sa mga turo at aral po natin beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa ating pong beloved Ordained Preacher. At sa kanila pong mahal na anak, mga minamahal, sa ating pong mga beloved kapatiran, baguhan man o datihan, mga minamahal, isang mapagpalang hating gabi na po sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal, upang maibahagi, mga minamahal, ang mga dakil at himala ng ating pinakamamahal pa Jesus sa aking buhay, mga minamahal.
Andyan nga po mga minamahal, praise the Lord. Andyan po mga minamahal na naranasan ko po mga minamahal na muntikan na po ako mabangga ng dump truck mga minamahal. Doon po sa amin mga minamahal sa may highway mga minamahal dahil accident prone area po yan mga minamahal. Andyan po mga minamahal na hindi ko po nakita yung dump truck na yan mga minamahal. Pag tumatawid po talaga ako dyan mga minamahal, tumatakbo po ko mga minamahal. Andyan po mga minamahal, sabi po ng mga tao mga minamahal, may bantay daw po dyan mga minamahal. Andyan po mga minamahal na hallelujah, praise the Lord, nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamal pesos dahil kasama ko po ang aking mahal na ating mga minamahal. Diyan na nung patakbo na po ko mga minamahal, hinila niya po ko mga minamahal. Dahil may nakita po siyang dump truck mga minamahal na sobrang bilis ang takbo mga minamahal. Ngunit ako po mga minamahal, hindi ko po talaga siya nakita mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal pesos dahil andyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal pesos mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At andyan din po mga minamahal, naranasan ko din po mga minamahal na yung tricycle po mga minamahal na pababa na po ko mga minamahal. Ngunit nagsignal na po ko na bababa po ko mga minamahal. Ngunit andyan na dire-diretso lang po siya sa pagdadrive mga minamahal. Andyan na nakababa na po ko mga minamahal. Andyan po mga minamahal na nabangga po ko mga minamahal yung aking binti mga minamahal at aking legs mga minamahal. Nadaanan po ng gulong mga minamahal. Ngunit sa dakilang kabagan na ating pinakamamal pesos mga minamahal, andyan po na nakatayo po ko mga minamahal. We praise the Lord, nakalakad po ng matuwid mga Praise the Lord. minamahal. Hallelujah. Hallelujah. At andyan din po mga minamahal, praise the Lord, naranasan ko din po mga minamahal na halos muntikan na po makagat ng aso mga minamahal. Ngunit sa aking pag-rebuke lang po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord in Jesus' name, sabi ko po mga minamahal. Andyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal Praise pesos the mga Lord. minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Hindi po ko kinagat ng aso mga minamahal. At andyan din po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Naranasan ko din po mga minamahal na nung time na nagtatrabaho po ko sa dagupan mga minamahal. Andyan na nagkayayaan po kami ng aking mga katrabaho na lumabas at kumain po mga minamahal. So late hours na po ko nakauwi mga minamahal. Andyan po mga minamahal na yung isang kaibigan po namin mga minamahal na lalakarin lang po yung bahay nila mga minamahal. So hinatid po namin siya mga minamahal. At yung isang kasama ko po mga minamahal, doon din po siya, yung paradahan po ng jeep mga minamahal, doon din po siya sasakay mga minamahal. Ako na lang po yung mag-isa na papunta sa paradahan po pauwi po ng Mangaldan mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na may madadaanan po ko na madilim mga minamahal. At andyan po mga minamahal na may dalawang lalaki po na medyo kalayuan pa po sa akin mga minamahal. Nagsisinyasan po sila mga minamahal na parang may gagawin po silang masama sa akin mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Grabe po yung review ko sa aking isip mga minamahal at pinalala na malapayo sa akin mga minamahal na tumawid po sa kabilang kalsada mga minamahal. Andyan po mga minamahal, andyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal pesos mga minamahal. Wala pong nangyaring masama sa akin mga minamahal. We praise the Lord. Nakauwi po ko ng maluwalhati, ligtas mga minamahal. At andyan din po mga minamahal na akin pong ipapatuto mga minamahal. Bali, year 2022 po mga minamahal, nag-anniversary crusade po sa Dako ng Cebu mga minamahal. May 3 po na baguhan po mga minamahal na dala-dala po nila mga minamahal na hindi na po makalakad mga minamahal. Bali yung 2 pong matanda mga minamahal nakaupo po sa upuan mga minamahal. At yung isa po mga minamahal na bata mga minamahal, bedridden po siya mga minamahal, hindi na po siya makatayo mga minamahal. At hindi po ko nagkakamali mga minamahal. Simula 6 years old daw po niya mga minamahal na hindi na po siya nakakalakad mga minamahal. At 10 years po siya na nagsasuffer po mga minamahal na nakahiga na lang po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, after po ng bautismo po mga minamahal, after po ng layans mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, yung bata na yan mga minamahal ay pinalakad ng ating pinakamamahal pesos mga minamahal. At hindi lang po yan mga minamahal, yung nanay at tatay po mga minamahal na hindi na rin po makalakad mga minamahal. Andyan din po mga minamahal na pinalakad ng ating pinakamamahal pesos mga minamahal. We praise the Lord. At may share ko din po mga minamahal,
si Papa po mga minamahal, bali ang negosyo po niya noon mga minamahal, kung ano po yung mga product sa Cebu mga minamahal, dinadala po niya sa Palawan mga minamahal para ibenta mga minamahal. At kung ano po yung product sa Palawan mga minamahal, yun din po yung iuwi niya sa Cebu at yun din po ibibenta niya mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dahil pag pupunta po siya ng Palawan mga minamahal, sakto-sakto lang po yung dala niya mga minamahal. Yung supplier na, sinusupplyan niya po mga minamahal ng product po mga minamahal, hindi po siya nakapagbayad kaagad mga minamahal. May nagsabi po may narinig po siyang tining mga minamahal na mag-ayuno ka na lang. Andiyan po mga minamahal, nag-ayuno po si Papa mga minamahal. At may narinig po siyang tinig na maglakad-lakad po siya papuntang pier mga minamahal. Habang papunta po siya ng pier mga minamahal, praise the Lord, andiyan po yung pagpupuri niya mga minamahal. At may nakita po siya mga minamahal na nagdumog na mga tao mga minamahal na may tinitingnan po kung ano pong pangyayari na yun mga minamahal. Meron po palang bata mga minamahal na na-demo possess po mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, praise the Lord. Andiyan po mga minamahal, sinabihan po yung magulang mga minamahal na tanggapin ang ating pinakamamahal pa Jesus at ililihans po niya mga minamahal. At nag-share po siya ng Word of God mga minamahal. Sabi din po niya mga minamahal na ang Diyos na aking pinaglilingkuran sa Jesus Miracle Crusade ay totoo at buhay mga minamahal. Amen. At sinabi po niya na yung demoposis na anak nyo na yan, mga minamahal, mapapalayas yan sa pangalan ni Jesus at sa una panalangin ng mahal na pastor, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pati yung mga tao doon, mga minamahal, as sumama na rin po sa pananalangin, mga minamahal, after po ilihans ni Papa, mga minamahal, yung demoposis na bata na yan, mga minamahal, naging okay na po yan, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, Andiyan na hallelujah. naging normal po yan, mga minamahal. Sinere na po ng Papa, mga minamahal, ng Word of God. At sinabi po niya na may banal na gawain po sa Palawan, mga minamahal. At andyan din po, mga minamahal, ang aking beloved husband, mga minamahal. Dahil isa po siyang aircraft mechanic, mga minamahal. Nung nasa Saudi po siya, mga minamahal, praise the Lord, bali sila po yung nagsasabi sa piloto, mga minamahal, kung pwede na pong lumipad yung aeroplano, mga minamahal. Ngunit wala pa pong go signal ang aking beloved husband, mga minamahal. Andiyan na pinandar na po kaagad yung makina, mga minamahal, yung aeroplano, mga minamahal, which is may mangyayari pong masama sa aking beloved husband, mga minamahal. Ngunit sa dakilat kabagan na ating pinakamamahal po Jesus, mga minamahal, andiyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal po Jesus sa aking beloved husband, mga minamahal. Wala pong nangyayaring masama sa kanya, mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. At andyan din po, mga minamahal, at tunay nga po, mga minamahal, ang pagbibigay ay susi ng pagpapala, mga minamahal. Praise the Lord. Dahil alam niyo po, mga minamahal, nung pandemic po, mga minamahal, dahil alam naman po natin, mga minamahal, sa aking beloved husband, mga minamahal, sila po yung number 1 na apektado sa pandemic na yun, mga minamahal, dahil naging konti na po yung flights, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, na pauwi po siya, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na kung isipin po, mga minamahal, wala pa po kaming ipon, mga minamahal, dahil kakaalis lang po niya ng January, mga minamahal. Tapos, dyan po, mga minamahal, nagka-pandemic po, mga minamahal. June po na pauwi po siya, mga minamahal. At andyan po, mga minamahal, nasa dakilat kabagan na ating pinakamamahal po Jesus, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung umuwi po siya sa Pilipinas, mga minamahal, praise the Lord, wala pa po siyang trabaho, mga minamahal, kung ano-ano na lang po in-applyan niya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung time po na yun, mga minamahal, maliit lang po yung nasasahod yung mga minamahal bilang driver po, mga minamahal, dahil kung ano-ano na lang po in-applyan niya, mga minamahal. So, kulang po, mga minamahal, sa amin po, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na, alam niyo po, mga minamahal, nung nag-rider po siya, mga minamahal, nung kailan na nag-rider po siya, mga minamahal, doon po kami nakakuha ng bahay po, mga minamahal, na hinululugan po namin, mga minamahal. Nung time na nasa ibang bansa po siya, mga minamahal, di po kami nakakuha ng bahay, mga minamahal. Ngunit po, mga minamahal, dahil sa dakilang kabagan na ating pinakamamahal pa Jesus, sa dakilang pagpapalang po niya, mga minamahal, andiyan po na nakakuha po kami ng bahay, mga minamahal, na aming hinululugan, mga minamahal, na andyan po yung pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. At hindi lang po yan, mga minamahal. Ang pagbibigay, susi po talaga ng pagpapala, mga minamahal. Dahil alam niyo po, mga minamahal, nung time na nag-a-apply po siya papuntang Abu Dhabi, mga minamahal, ilang beses po yan, mga minamahal, na hindi po yan nakapasok ang aking beloved husband, mga minamahal. So,
Ang alam po namin mga minamahal, wala po siyang masasahod mga minamahal dahil mayroon po silang time in, time out mga minamahal ng Tamark mga minamahal. So makikita po dun mga minamahal kung pumasok po siya mga minamahal dahil nung time na yun mga minamahal, instructor po siya mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, expect po namin na wala po siyang masasahod mga minamahal. Ngunit nung salary din po mga minamahal, andyan po mga minamahal na buo po yung sahod niya mga minamahal. We praise the Lord. Namin Praise the Lord. pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus mga minamahal. At andyan din po mga minamahal, nung time na nag-a-apply po siya noon mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, yung mga nag-apply po mga minamahal, puro pahirap. Sabi po ng mga kasama po niya mga minamahal, grabing hirap daw po yung mga tanong sa kanila mga minamahal. Nung sa aking beloved husband po mga minamahal, ang tinanong lang po sa kanya mga minamahal kung may driver license lang po siya mga minamahal. Nagtaka po yung aking beloved husband mga minamahal, ngunit yun lang po talaga yung tanong mga minamahal. At pinakita po ng aking beloved husband ang kanyang driver license mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, hindi po namin nakalain mga minamahal, siya po ay nakapasa sa pag-a-apply niya po na yan mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At hindi lang po yung nagtatapos mga minamahal. Nung time na pa-medical na po siya mga minamahal, nakitaan po siya ng spot mga minamahal sa kanyang baga mga minamahal. At naresetahan po siya ng doktor mga minamahal ng antibiotic mga minamahal. Ngunit sinabihan ko po siya mga minamahal na wag kang bibili ng gamot, wag mong iinumin yan dahil alam naman natin na Diyos natin pinaglilingkuran na itutuwad buhay. Sabi ko po mga minamahal. At sinabihan ko po siya na siguro kailangan mo na rin mag-ayuno dahil matagal ka nang hindi nag-ayuno. Sabi ko po mga minamahal. Nag-ayuno po siya mga minamahal, kung di po ko nagkakamali mga minamahal, 3 days po mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, bago po siya bumalik ng Maynila mga minamahal, andyan po mga minamahal na ang result po ng X-ray po niya mga minamahal, andyan na wala na po yung spot mga minamahal. Lord, praise the Lord. Namin pinapasalamatan Praise the Lord. sa ating Hallelujah, pinakamamahal pa Jesus na hindi po siya gumamit ng anumang gamot mga minamahal. Yan po ay kinlear ng ating pinakamamahal pa Praise Jesus the mga Lord. minamahal. Hallelujah, Lord, praise the Lord. At nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal dahil ang Diyos na ating pinaglilingkuran na itutuwa at buhay mga minamahal. Right, amen. Dahil maging ako man mga minamahal, simula pagkabata ko mga minamahal hanggang sa nagdalaga po ko o hanggang sa ngayon mga minamahal, tuwing nagkakasakit po ko noon mga minamahal, lagi po akong dinadala ng aking mahal na nanay sa doktor mga minamahal, lagi na lang po may antibiotic mga minamahal. Dahil tuwing nagkakasakit po ko mga minamahal, halos mamatay-matay po ko lagi mga minamahal. Dahil tuwing nagkakasakit po ko mga minamahal, lagi andyan po mga minamahal na sobrang taas ng lagnat ko mga minamahal, may ubo sipon po ko mga minamahal. Andyan din po mga minamahal, grabe po yung pagsusuka ko mga minamahal. At may time din po mga minamahal na nag-LBM po ko mga minamahal. Kung isipin mo po mga minamahal, dehydrated na po ko mga minamahal. Dahil time na din po tuwing nagkakasakit ako ng gano'ng mga minamahal, umatakay din po yung tonsillitis ko mga minamahal na sobrang nahihirapan po ko mga minamahal. Na-try ko din po mga minamahal na pag umatakay yung tonsillitis ko mga minamahal, hindi na po ako makapagsalita mga minamahal. Praise the Lord. At andyan din po mga minamahal, pag umatakay yung tonsillitis ko na yan mga minamahal, sobrang hirap ko mga minamahal dahil kahit yung lugaw lang po mga minamahal, hindi ko na po magawang kainin mga minamahal. Kahit tubig po mga minamahal, hindi ko na po malunok mga minamahal. Dahil pag umatake yung tonsillitis ko mga minamahal, alam niyo po yung sa ilalim ng lalamunan mga minamahal, yung sa gitna po mga minamahal, nag-close na po yung mga minamahal. So sobrang laki ng tonsil ko mga minamahal. At grabe po yung pagnanana niya mga minamahal na nagdurugo pa po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung time na isang buwan na po ako nagkakasakit mga minamahal, hindi na po ako makatulog mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko sa aking malnanay nung unang mga minamahal na parang kukunin na po ko na ating pinakamamahal pesos mga minamahal. Dahil kung titingnan po ko mga minamahal, para na po kong buhay na bangkay mga minamahal. Inanghina na po yung physical ko mga minamahal. Butot balat na po talaga ako mga minamahal. Praise the Lord. Ngunit alam niyo po mga minamahal, sa dakilit kabangan na ating pinakamamahal pesos mga minamahal. Dahil simula pagkabata ko po mga minamahal, ginagamit po ko bilang mga awit mga minamahal nung time na yun na Children's Choir mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko sa aking mananay,
Gisingin mo sila, Ate Biro na Kuya Jun. Dalhin ako sa pastoral dahil hindi ko na kaya, mga minamahal. Dahil hindi na po talaga ako makatulog, mga minamahal. Hinang-hinanap po ako, mga minamahal. Praise the Lord. Kung iisipin ko, mga minamahal, parang gusto ko na lang mamatay, mga minamahal, dahil hindi ko na kaya, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pesos dahil dinugtungan pa po yung aking buhay, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, after po ko Elias sa aking na ating mga minamahal, di na po ko dinala sa pastoral house dahil ang oras na po na yun, 2:00 po ng madaling araw, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, after po nila ako ni Elias, mga minamahal, nakaramdam po ko ng antok, which is ilang araw na po ko hindi po nakakatulog, mga minamahal, dahil hindi ko na po talaga yung sobrang sakit ng aking katawan, mga minamahal. At grabe rin po yung pagsusuka ko, pag-i-LBM ko tayo, mga minamahal, sobrang taas ng lagnat ko, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, praise the Lord, nung nakatulog po ko, mga minamahal, pagkagising ko sa umaga, mga minamahal, instant healing po na ating pinakamamahal sa pinakalob sa akin, mga minamahal, praise the Lord. Nawala po yung tonsillitis ko, mga minamahal, which is may nanapagdurugo po yun, mga minamahal, bigla po siyang naging normal, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Yung taas ng Hallelujah. lagnat ko, yung pagsusuka ko, pag-LBM ko, lahat po yan ay inalis po ng ating pinakamamahal, Praise mga the Lord. minamahal. Hallelujah. Tunay nga po, mga minamahal, na Diyos sa ating pinaglilikuran na itutuwa at buhay, mga minamahal. Kaya kung may baguhan man, mga minamahal, magpatuloy po kayo dahil mararanasan nyo rin po, mga minamahal, yung naranasan namin sa aming buhay, mga minamahal. At hindi lang po yun, mga minamahal. Nung bata po ko, mga minamahal, mahilig po ko makiat sa puno, mga minamahal. Nahulog po ko, mga minamahal, and praise the Lord. Alam niyo po, sa sobrang taas ang aking pagkakahulog, mga minamahal, nawala na po ko ng buhay, mga minamahal, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, praise the Lord, dahil medyo kalayuan sa aming bahay, mga minamahal. Andyan po na pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pesos ng time na yun, mga minamahal. Dahil may nakatira po sa lupa po namin na yun, mga minamahal, kamag-anak, aking mahal nanay. May narinig po siya na malakas sa pagkakabagsak, mga minamahal. Bigla po siya tumakbo sa likod ng kanilang bahay. Nakita po nila ako, mga minamahal, nakahanduay sa lupa, mga minamahal. Praise the Lord. At nakita po nila ako, mga minamahal, na wala na pong buhay, mga minamahal. Inano daw po nila yung kamay nila sa may lusok ko, mga minamahal, upang habulin yung aking hininga, mga minamahal. At buhat-buhat po nila ako, mga minamahal, dinala sa aming sa bahay po namin, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, dahil ilan na po kami, nung time na yun na, ilan na rin po kami naglilingkod sa ating pinakamamahal pesos, mga minamahal. Nagpuri po ang aking mga mahal sa buhay, mga minamahal, nanalangin po, mga minamahal, after po nila ako nilias, mga minamahal, dyan po, mga minamahal, na ipinaling natin pinakamamahal pa sa aking buhay, mga Praise minamahal. the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At hindi po yun nagtatapos, mga minamahal, praise the Lord. Nung bumalik na po yung aking buhay, mga minamahal, yung paglakad ko, mga minamahal, hindi na po pala siya normal, mga minamahal. Sobrang sakit ng sa may likod ko, mga minamahal, balikat ko hanggang sa papuntang paa ko, mga minamahal. At dyan po, mga minamahal, ang aking mahal nanay dahil hindi pa po masyadong mainit na nagliligo sa ating pinakamamahal pesos ng time na yun, mga minamahal. Pero tumadalo na rin po siya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ilang beses po ko nila na aking mahal nanay sa manghihilot, mga minamahal. Ngulit wala pong kagalingan, mga minamahal. Hindi po bumabalik yung tuwid kong paglakad, mga minamahal. Praise the Lord. Dahil sa dakilat gabangan natin pinakamamahal pesos, mga minamahal. Simula pagkabata nga po, mga minamahal, ginagamit po ko bilang mga awit, mga minamahal. Ang ginagawa ko na lang po kay mga minamahal dahil nagsawa na po ko na lagi akong dinadala sa manghihilot sa akin. Sabi ko sa akin, malananay na, huwag mo na akong dadali sa manghihilot. Ilihans ko na lang, ikakasaot ko yan, mga minamahal. Sabi ko po sa kamalananay, tunay nga po, mga minamahal, di ko na po napansin, mga minamahal, na naging normal na po pala ang aking paglakad, mga minamahal. Praise the Lord. Kung titingnan mo po, mga minamahal, yung pangyayaring yun, mga minamahal, dapat dalhin po ko sa ospital, mga minamahal. Ngunit kami magkakapatid na nakilala sa ating pinakamamahal pesos. Nagtiwala po kami, mga minamahal, sa ating pinakamamahal pesos, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, maging ang aking mahal sa buhay, mga minamahal. Grabe rin po yung mga himala, mga minamahal. Kaya mga minamahal, sa mga nanonood po na kung may baguhan man, mga minamahal,
Dumalo po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. Dahil ang Diyos ay paglilingkuran dito ay totoo at buhay, mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Hindi mo na Hallelujah. kailangan Hallelujah. ng manggagamot, mga minamahal. Hindi mo na kailangan ng anumang gamot, mga minamahal. Bagkus magtiwala mo ng palataya lamang sa ating Right, pinakamamahal pesos, mga minamahal. Lahat ng ating panalangin ay itutugon ng ating pinakamamahal pesos. Makaramdaman na yan, mga minamahal, o disgrasya, mga minamahal. Andiyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal peso sa ating mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal peso, mga minamahal. Dahil di mo po kakarapat-dapat, simula pagkabata ko hanggang sa ngayon, mga minamahal. Patuloy po kong ginagamit bilang mga awit, mga minamahal. Praise the Lord, Tunay nga po, hallelujah. mga minamahal. Simula pagkabata ko po, mga minamahal, dahil napapansin ko po, mga minamahal, na yung iba po mga minamahal, pag lumalaki, nagdadalaga, nagbibinata, nawawala na po sa pagliligo sa ating pinakamamahal pesos. Alam niyo po mga minamahal, kahit musmus pa lamang po ko noon, mga minamahal, sabi ko sa ating pinakamamahal pesos, malapay Jesus, kapag ano po ko, nanaway kahit anumang mga pagsubok dumating sa aking buhay, patuloy mo kung kabaga na ako'y maglilingkod at magpapakainin sa paglilingkod. Sabi ko mga minamahal, dahil nakakatakot po mga minamahal, maiwan sa rapture, mga minamahal, at nakakatakot po mga minamahal, kung tayo kukunin natin pinakamamahal Jesus na hindi po tayo mapupunta sa langit, mga minamahal. Amen. Kaya mga minamahal, praise the Lord, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal na ating ipanalangin na ating mahal sa buhay na hindi pa po natin nadadala sa banal na gawain. Dahil alam niyo po mga minamahal, noon po mga minamahal, ilan lang po talaga kami na dumadalo sa banal na gawain na ito, mga minamahal. Ilan lang po kami magkakapatid, mga minamahal. Mga minamahal, ngunit sa dakilat kabangan natin pinakamamahal pesos dahil big family po kami, mga minamahal. Alos lahat po kami, mga minamahal. Andiyan na naglilingkod na po sa ating pinakamamahal Praise the pesos, Lord. mga minamahal. May mga ilan pa po na hindi pa po namin nakakasama, mga minamahal. Ngunit wag po tayo magsawang manalangin, mga minamahal, ng ating mahal sa buhay. Right, amen. Na darating yung time, mga minamahal, na tayong lahat ay magkakasama maglingkod sa ating pinakamamahal pesos, mga minamahal. Kaya nagpapasalamat din po pala ako sa ating pinakamamahal pesos sa papalang material, physical, lalo tigit sa papalang spiritual. Kaya handito na lang po lahat ng kapurihan pasasalamat at itaan sa ating pinakamamahal pesos po lamang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sa bigyan ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Merly Sardido sa pinagpalang buhay na patutungin. Hallelujah. Tunay na talagang grabe ang mga pagpapala ng Diyos. Grabe ang mga pag-iingat. Hallelujah. Nandun minamahal ang mga talagang grabe mga himala na ginawa ng ating dakilang Diyos sa buhay ng ating mahal na kapatid. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sabi nga po dito minamahal sa aklat po ng Jeremias, Kapitulo 33, ang talata po ay 3. Hallelujah. Dahil simula nung sila tumawag sa ating dakilang Diyos, grabe ang mga ginawang himala na talagang kung isipin, imposible minamahal. Sabi nga po dito sa Kapitulo versikulo 3, tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo at ako'y magpapakita sa iyo ng mga dakilang bagay at mahihirap na hindi mo nalalaman. Alam po natin dito sa 6, narito ako'y magdadala ng kagalingan at kagamutan. Aking gagamutin sila at ako'y maghahayag sa kanila ng di kawakasang kapayapaan at katotohanan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ganyan na lamang pag-iingat at grabing pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan talaga mana ng mga lingkod ng Diyos, yung mga anak ng Diyos. Hallelujah. Tunay minamahal, talagang makakilala talaga minamahal. Kaya dapat talaga mag-exercise ang lahat minamahal. Dahil sa totoo lang, lahat ng Diyos, lahat ng mga anak ng Diyos may kapangyarihan tayo. Binigyan ng kapangyarihan ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit sabi nga ng banal na kasulatan, huwag mong ikagalak na yung mga bagay na yun, yung mga karamdaman kapag pinalangin mo, lumalayas. Lahat ng gawa ng kaaway, lumalayas. Hallelujah. Maging mga hold-uppers, sabi mo, sa pangalan ng Jesus, lumayas ka, talagang lumalayas mo mahal. Ngunit ating ikagalak ang ating mga pangalan nakasulat sa langit. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Yan ay tunay na mga tanda lamang niya minamahal at talagang tunay minamahal na tayo na kasumpong ng buong katotohanan. Na kagaya dati minamahal talagang kahit anong gawin natin minamahal, wala tayong magawa, walang kapangyarihan minamahal. Ngunit ngayon minamahal dahil tayo mga anak ng Diyos, hallelujah, grabing kapangyarihan ang ibinigay sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya talagang huwag matakot ang bawat isa, lalo na sa pagtitiwala, pananampalataya sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Dahil talagang tunay naman, napakabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord.
At sa hindi na po pagtatagal, atin na po binibigyan pong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Tyrell Tawaran. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Alma Milo. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Bago po ang lahat, ako ay nagpapabot ng pinakamataas na papuri, paglulahati at pagsamba ay tanging sa ating pinakamalapit sa po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Nagbibigay din po ako ng dubling paggalang at respeto sa ating ginagalang na mga pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, Hallelujah, praise the Lord. Sa lahat po ng pong Almeida family, Hallelujah, praise the Lord. At pag-aalala din po sa turot aral na iniwan sa atin ng ating beloved assistant pastor, Dinas C. Almeida po, Hallelujah, praise the Lord. Maging sa bumabati din po ako ng magandang gabi sa ating beloved ordained preacher dito sa dakong ito, Hallelujah, praise the Lord, sa kanyang anak, Hallelujah, praise the Lord, sa mga baguhan, datihan ng mga kapatiran, Hallelujah, praise the Lord, sa mga palang gabi po sa ating lahat, maging sa webcast viewers po, saan man siya kayo naroon, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat, Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakawalaping Jesus at nabigyan po ako na ulit ng pagkakataon para ipahayag ang kanyang kamanghamanghang nagawa sa akin po, Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, kung maalala ko, last na duty ko, andyan na habang nagkakandak kami ng random checkpoint, andyan na hindi namin napaalaman na mayroong maragasang sakyan na andyan binangga niya yung ng signage na warning sign namin, Hallelujah, praise the Lord. Andyan na naalala ko, sabi ko, ilang beses akong pinag-ingatan na ating pinakamalapit Jesus na rapat lamang na aking ipatutuho, Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamalapit Jesus kasi andyan natin ang mga beloved manggagawa, Hallelujah, praise the Lord, kabalikat ng ating mga pastor na nalangin gabit araw sa atin, Hallelujah, praise the Lord. Sa mga panahon na hindi tayo nakapag-prepare, hindi tayo nakapanalangin, Hallelujah, praise the Lord, andyan yung back-up prayer natin dito sa pastoral house, Hallelujah, praise the Lord. Kasi sa panahon na yun, kung hindi sa pag-ingat ng ating pinakamalapit Jesus, di ko alam kung ilang kaming nasa gitna na nasagasaan, Hallelujah, praise the Lord. Malamang wala ako sa inyong harapan na nagpapatato na ang Diyos ay buhay, Hallelujah, praise the Lord, sa ministeryong ito, Hallelujah, praise the Lord. Hindi lang yun mga minamahal, may isang Wednesday service din na kasama ko ang aking beloved wife at aking mga hipag andyan na habang nagbabiyahe kami papunta sa banal na gawaing ito, Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, andyan na nag-flasher ako, malakas yung ulan, andyan na magkukross ako sa intersection kasi kunti na lang yung gasolina. Nagbigay yung isang sakyan na kasi two-lane yun, nandyan na nagbigay siya kaya pinasok ko yung sinasakyan naming na garong, nandyan na. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko napaalaman na oras na yun, nandyan na mayroong maragasang kutse. Salamat sa ating pinakamalapit Jesus kasi ako bilang nagmamaneho sa sakyan yun, alam ko kung anong kapabilidad ng sakyan na mahina yung preno. Pero sa panahon na yun, nandyan na prinusin ng ating pinakamalapit ang sakyan na yan, Hallelujah, praise the Lord, na habang binabaybay namin yung daan papunta dito, habang pinipino ko, mahina yung preno, kaya inaalalayan ko. Nung panahon na yun, di ko alam bakit sobrang kapit ng preno, Hallelujah, praise the Lord, na yun pala, mayroong maragasang sakyan. Kasi pag andyan na dumaus-us yung preno, na hindi ako nakapagpreno ng panahon na yun, Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, andyan na nabangga kami, pero salamat sa ating pinakamalapit Jesus, andyan na pinag-ingatan kami, Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise Hindi the lang Lord. yun mga minamahal, kung aking balikan, andyan na sa patutuudin kami, andyan na nahubog sa pagiging Kristiyano, Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Alam niyo po sa pakikinig ng patutuo, andyan na in-apply namin sa aming sariling buhay, Hallelujah, praise the Lord. Nung baguhan kami sa banal na gawaing ito, isang overnight prayer, overnight service, andyan na bago kami dadalo, ang aming alagang baboy ay andyan na may sakit. Sabi ng aking beloved father, sweetheart, ihanda mo yung bumili ka ng ganito, mga kasangkapan para bukas kakatayin natin yung baboy. Sabi niya sa aking beloved mother. Andyan na dumalo kami sa banal na gawain. Kinabukasan, pag-uwi namin na galing sa overnight prayer, sabi ng aking beloved mama,
napapakinggan ko sa banal na gawain to, na pag ilihans mo lahat ng papatungan ng kamay ng isang Kristiyano, ipapanalangin, andyan na pagpapalain. Siguro maging sa ating alagang hayop, magiging applicable andyan po na, alam niyo po mga minamahal, sa halip na matulog yan, pumunta sa kulungan ng baboy yan dyan na nakita niya yung nakaratay na baboy na mahina, andyan na nilihans po na aking beloved mother. So nadalangin na malapastor sa makapangyang pangalan sus, anumang sakit lumayas ka sa pangalan ni Jesus sa Lupis Road. Alam niyo po, karakadaka tumayo ang baboy na yan sa Lupis Road. Nagtaka ang aking beloved mother. Andyan na, kinakain niya yung feeds na nakalagay sa kanyang kainan na Lupis Road. Alam niyo po, nagtaka ang aking beloved mother. Totoo ang Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade sa Lupis Road. Yan po yung pinakauna na naging testimony niya na natandaan niya po sa Lupis Road. Hindi lang po yun, mga minamahal. Ang aking beloved father noon, nung maalala ko nung masave kami sa banal na gawain to, andyan na may taglay po yan na acute ulcer. Andyan na matagal po yan na panahon na kanyang iniinda, simula binata po yan. Kung nagsasaka siya sa sakahan na Lupis Road, alam niyo po, hindi niya na, tinitingnan niya ang kanyang paa kasi may dugo. Hinahanap niya kung may sugat siya pero wala po. Hindi niya alam na yung kanyang dura, andyan na may halong dugo. Kaya sa tagal na panahon hanggang sa mag-asawa sila na aking beloved mother, iniinda niya po yung sakit na ulcer na yan. Pero nung makakilala ko po sa banal na gawain to, Lupis Road, naging bonus lang po yun sa kanya, Lupis Road. Kasi nung panahon na yun na nasave kami sa banal na gawain to, binago agad ng ating pinakalapis ang kanyang buhay, Lupis Road. Ang kanyang bisyo na wala po, Lupis Road, inalis ng ating pinakalapis sa Lupis Road. Praise the Lord. Hallelujah. Nung time na panahon na nagpa-counsel sa mga beloved manggagawa, sabi niya, ako po'y may taglay na sakit na ulcer na iniinda ko ng matagal na panahon. Sabi ng mga beloved manggagawa, Brad, mag-alay ka ng ayuno, Lupis Road. Sabi ng aking mahal na ama, mag-alay ako ng ayuno. Sabi ng doktor, bawal malipasan ang taong may ulcer ng pagkain. Tapos mag-aalay pa ako ng ayuno. Ano na lang mangyayari sa akin. Pero sa banal na gawain to, tinuro sa atin na manampalataya sa ating pinakamalapit sa Lupis Road. Andyan po na nag-alay po siya ng 5 araw na ayuno sa Lupis Road. Alam niyo po mga minamahal, hindi na po, nawala sa kanyang isip ang kanyang sakit na ulcer na yan. Kundi yung sa kanyang kalubluban, sabi niya, malapit noon, palaguin mo aking pananampalataya. Andyan, yun po yung prayer ng aking beloved mahal na ama. Alam niyo po mga minamahal, sa paglipas na panahon, nagtaka lang po siya kasi sabi niya, bakit wala na akong nararamdaman na sakit sa aking tiyan? Andyan po na pa-check up po siya sa dako ng Lipanto sa hospital. Andyan po na sabi ng doktor, bakit, anong tinik mo na gamot, bakit wala na yung sugat sa yung tiyan, Lupis Road? Andyan po na sabi niya, pinagaling ako na ating pinakamalaping sa Lupis Road. Kasi sa tagal ng panahon na yan, andyan na hindi labas-masok siya sa minahan kasi sa kanyang taglay na sa kanyang sakit na ulcer. Pero nung makakilala kami sa banal na gawain ito, andyan na pinagaling Lupis Road. Salamat sa ating pinakamalaping Praise the Lord. Hallelujah. Hindi lang po yun mga minamahal. Nung ako po'y makatapos na aking pag-aaral sa kolehiyo, andyan na sabi ko sa aking isip, nagsumama ako sa ating pinakalapin, sabi ko, malapit noon, gusto ko pong magkaroon ng sarili kong patutuo, yung panghahawakan ko po pag dumating yung time na down ako. Andyan po yung prayer ko. Nung panahon na yun, Lupis Lord, nalalapit po yung pag-take ko ng board exam ko. Andyan po na sabi ko sa ating pinakalapin noon, malapit noon, hindi ako magtitake ng review. Yung panahon na ititake ko, igugugol ko sa aking pag-take ng review, igugugol ko na lang sa pagtulong sa banal na gawain, Lupis Lord, sa yung nalalapit na banal na kusada, Lupis Lord. Alam niyo po mga minamahal, sa halip na mag-review ako, dumako ako sa dako ng pastoral house sa Baguio. Andyan na tumulong ako sa paggawa ng streamers natin, Lupis Lord. Sa mga menial activities, andyan na tumulong ako, Lupis Lord. Sabi na aking mga classmate, hindi ka nangakarunungan, ikaw pa yung ayaw mo pang mag-review, ano na lang ikaw maghihila ng yung standard ng university ng school, andyan po na hindi ko po yan sinagot. Andyan na sabi ko, malapit noon magpapatunay ng Diyos na ating pinaglilingkuran sa Jesus Miracle Crusade ay totoo, Lupis Road, ay buhay, Lupis Road. Alam niyo po mga minamahal,
nung time na dumating yung board exam, 3 days po yan. Pagtingin ko sa mga questionnaire, andyan na hindi ko po alam maging sasagot kasi lingid po sa tinitingnan ko, ang layo po sa aking mga pinag-aralan sa kolehiyo. Yung mga question, walang-wala po sa aking pinag-aralan. Pero sa mga patutuunan na pakinggan ko sa banal na gawaing to, Pastor, sa mga naunang Kristiyano na andyan po na sabi nila galing silang overnight prayer, wala na silang time na magsulat sa kanilang papel kasi sa sobrang antok, andyan na sinulatan nila ng Hallelujah, Praise the Lord, andyan na pumasa sila. Kaya ng panahon na yun, sabi ko, malapit noon, walang imposible sa'yo. Nilihans ko po ang aking test paper, Hallelujah, Praise the Lord, sinagot ko lang po yan. Andyan na pag-uwi ko sa bahay, nagpuri, Hallelujah, Praise the Lord. Alam niyo po, dumating yung result ng board exam, Hallelujah, Praise the Lord, out of, kung hindi ako magkakamali, 11,000 plus whole Philippines na nag-exam. 3,000 plus lang yung pumasa ng exam na yan. At it was 2011, Hallelujah, Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, isa po ako sa kinabagan ng ating pinakamalapit sa Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi ng mga ating mga kapatiran, anong ginagawa mo, Brother Tariel? Kuha ka na ng manok, magkatay ka na. Sabi sa inyo. Sabi ko, wag naman ko magbiro ng ganyan. Sabi ko kasi, hindi yan biro kasi di ko alam kung anong isasagot ko sa board exam. Tanging sa ating pinakamalaping sus na ako umaasa, Hallelujah, Lord. Alam niyo po, sabi nila, i-check mo yung balita, handyan na chinek ko po yung internet. Totoo po, Hallelujah, Lord, pinasa po ako ng ating pinakamalaping sus. Praise the Lord. Hallelujah. Di lang po yun, Hallelujah, Lord, nung time na pumunta ako ng PRC para tignan ko yung result. Pagtingin ko ng result, 81.85, Hallelujah, Lord, sabi ko, malapit nun. Parang mababa ata, sabi ko. Alam niyo po mga minamahal, yung nasa harap ko, muli ay pinalalanan ako nating pinakamalaping sus. Nagtatalon ng saya yung isang babae, Hallelujah, Lord. Pagtingin ko sa kanyang result ng board exam, 75, Hallelujah, Lord. Sabi ko, malapit nun, patawarin niyo po ako. Andyan na, sa kabila ng kabutihan mo, pagpapala na pinagkaloob mo sa akin, andyan na. Hindi pa ako marunong magpasalamat. Itong hindi mananampalataya, andyan na nagtatatalon ng saya, andyan na. Nanaliklohod ako, sabi ko, malapit sus, salamat po, Hallelujah, Lord. At yan na kinahabagan mo ako nakapasa sa board exam, Hallelujah, Lord. Hindi lang po yun mga minamahal, maging aking beloved kuya na sa dako ng Kamdangwa, andyan po na kabago-bago nila na police that time, andyan na nagsusunog po sila ng locker, yung mga luma po. Hindi po alam na aking beloved kuya na yung isang locker doon, may laman na rifle grenade. Yung rifle grenade po yan, equivalent po yan ng granada, Hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, nung panahon na yun, nag-alisan ng kanyang mga kasama, mag-isa po niyang binabaliktad yung sinusunog nila na locker. Hindi niya namalayan sa lakas ng impact ng pagsabog, yung shockwave, na bingi po siya, Hallelujah, Lord, napasigaw siya ng Hallelujah, Lord. Pagtingin niya sa kanyang paligid, sa kanyang gulat, yung bakal butas, yung kahoy butas, yung simento butas, Hallelujah, Lord. Ang kanyang tagiliran, may mainit na bagay, sabi niya, dugo na ata to. Pero paghawak niya sa bagay na yun, bakit matigas? Pagtingin niya sa kanyang tagiliran, butas ang kanyang damit, nakadikit yung sharp nail, hindi tinagos ang kanyang tagiliran. Gaano kabuti ang ating pinakamalapit sa Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nung panahon na yun, dali-dali po siyang umaten sa ating banal na krusada, nagpatutuo po siya, sabi niya, buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa Jesus Miracle Crusade. Amen. That's right. Hindi lang po yun mga minamahal, maging ako nung panahon na-assign ako sa Mountain Province, andyan na palamig-lamig ako bilang Kristiyano, overnight na ganito, sabi ko, wala akong panahon, pagod ako. Mga banal na gawain, sabi ko, tsaka na lang ako atin, Hallelujah, Lord. Dumating po yung matinding paalala, Hallelujah, Lord. Alam niyo po, nagkandak po kami ng internal security operation sa dako ng Sagada. Di po namin alam na yung pupuntahan namin, positive po na nag-aantay yung mga NPA, Hallelujah, Lord. Pagtungtong namin sa place na yan, nagkaputukan, Hallelujah, Lord. Wala akong magawa kundi lumuhod, Hallelujah, Lord. Nung panahon na yun, tumawag ako ng backup prayer sa aking beloved kuya. Sabi na aking beloved kuya, asan na yung pananampalataya? Yan, walang ka ng pananampalataya kasi hindi ka dumadalo, sabi niya sa akin. Andyan na sobrang takot na ramdaman na aking puso. Sabi ko, alam ko kung mamamatay ako dito, bulusok ako ng impyerno, Hallelujah, Lord. Sobrang takot ko kasi alam ko pag namamatay ako, isa akong makasalanan, alam ko kung saan ako pupunta, Hallelujah, Lord. Nung panahon na yun, humiling ako na tumawag ako sa aking beloved wife, narinig niya ang mga putukan ng barilan. Sabi ko, nagpaalam na ako sa aking beloved wife kasi sabi ko sa kanya, di ko alam kung makakalabas kami dito ng buhay kasi
surrounded na kami nung panahon na yun, Hallelujah, Lord. Pero alam niyo po, salamat sa ating pinakamalapit sus, andyan ang ating ginagalang na malapastor na nalikluhod, na nanalangin para sa ating kaligtasan. Kabalikat ang manggagawa, Hallelujah, Lord. Totoo po yun kasi nung panahon na yun, Hallelujah, Lord, tumawag ako ng backup prayer sa pastoral house, Hallelujah, Lord. Andyan po na sumigaw yung ambasuna ng NPA. Atras, umatras sila, Hallelujah, Lord. Salamat sa ating pinakamalapit sus. Pagtingin ko sa paligid, andyan na isa yung patay na sa amin, 11 yung wounded. Isa na yung kapatiran natin na team leader ko na natamaan sa kanyang likod. Pero alam niyo po, sa imalat kapamaranan nating pinakamalapit sus, siya po yung pinakaunang lumabas sa ospital. Nagtaka po yung doktor, bakit yung bala na tumama sa kanyang likod, andyan na yung bala, yung nayupi, hindi yung buto ang nawasak. Kaya gaano kadakila ating pinaglilingkuran na Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nung panahon na yun, sabi ko, Malapinor, kung paano ko mo pinag-ingatan, hinihiling ko sa iyo. Walang imposible sa iyo. Kasi alam niyo po mga minamahal, nung panahon ni Pangulong Duterte, Hallelujah, Lord, sabi nila sa amin, ang bagong pulis, bawal dediretso sa station. Kailangan nilang mag-undergo ng regional mobile group para andyan na yung pride nila andyan na bababa para maranasan nila na ma-encounter sa mga NPA. Andyan po na, alam niyo po mga minamahal, 3 years mahigit ko lang po sa service that time. Sabi ko, walang imposible sa iyo, mahal na Jesus. Andyan na kung paano mo ako pinag-ingatan, niligtas. Hinihiling ko sa iyo, mahal na Pinoon. Ilipat mo ako ng assignment. Andyan na yung assignment na andyan na makakadalo ako, makapaglilingkuran kita, Hallelujah, Lord. Totoo po yun, Hallelujah, Lord. Tinupad po ng ating pinakalapin sa Hallelujah, Lord. Alam niyo po, sabi ko sa aking Force Commander, boss, hindi ako namimili ng trabaho, kundi kung loobin po, gusto ko sanang malipat ng assignment para makadalo ako sa banal na gawain namin, Hallelujah, Lord. Totoo po yun, mga minamahal, kasi pandemic, mahirap po pa-assign kasi intact po lahat ang PNP, Hallelujah, Lord. Pero nung panahon na yun, inapprovean po ang aking order galing sa Kamdangwa. Sabi nila, bukas, within next week, mag-rent ka na ng van, alis ka na dito sa Mountain Province. Andyan po na nalipat ako ng Benguet. Hanggang sa panahon to, andyan na, nabigyan ako ng pagkakataon na makadalo, andyan na malayang nakakadalo sa banal na gawain, Hallelujah, Lord. Salamat sa ating pinakalapin Jesus at marami pong pagpapala. Pero hanggang dito na lang po, ang lahat ng kapurihan, pasalamat, paglulahati at pagsamba ay tanging sa ating pinakamalapit Jesus po lamang, Hallelujah, Lord. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Brother Tariel Tawaran sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang grabe talaga mga minamahal. Talagang makapangyarihan ang ating Diyos na pinaglilingkuran, mga minamahal. Imagine, mga minamahal, ang ating beloved kapatid na talagang nasabugan ng talagang malakas na talagang sumabog, mga minamahal. At pag yan ay sumabog, talagang maraming shrapnel na talagang kakalat, mga minamahal. Ngunit talagang tunay na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Imagine, mga minamahal, yung mga kahoy, yung mga simento, talagang ito ay nabutas. Ngunit yung shrapnel, mga minamahal, ay talagang hindi tumagos sa kanyang tagiliran. Ibig sabihin, talagang nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Talagang tunay na talagang mapagpala at talagang kagilagilalas ang gawa ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na talagang sa ating buhay, kung inuna natin ang ating dakilang Diyos, talagang nariyan, mga minamahal, ang kanyang pagpapala, mga minamahal. Imagine, mga minamahal, nung mag-take ng board exam, walang ginawa, ang ating beloved kapatid ay ang ginawa, mga minamahal, ay dumalo sa banal na gawain, talagang nag-overnight, talagang
ang pangako ng ating dakilang Diyos na talagang kung unahin natin ang kanyang kaharian, mga minamahal, lahat ng mga bagay ay pawang idaragdag niya, mga minamahal. Imagine, mga minamahal, out of 11,000 mga minamahal ay isa ang ating beloved kapatid na talagang ipinasa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yan ay sa unang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Disrada Almeida, mga minamahal. At ang sinasabi dito, mga minamahal, sa aklat ng Deuteronomy chapter 13 verse 4, ang sabi dito, mga minamahal, kayo'y lalakad ayon sa Panginoon ninyong Diyos at matatakot sa Kanya at gaganap ng Kanyang mga utos at susunod sa Kanyang mga tinig at maglilingkod sa Kanya at lalakip sa Kanya. So ang salita ng ating dakilang Diyos na yun pala, mga minamahal, kung sa bawat isa sa atin, kung tayo, mga minamahal, ay lalakad ayon sa panukala, ayon sa katuwiran ng ating dakilang Diyos. Of course, nandyan ang ating pagkatakot sa ating dakilang Diyos at the same time, iyong gaganapin, ating gaganapin, mga minamahal, ang utos ng ating dakilang Diyos. At pag yan ay nagawa natin, mga minamahal, talagang mangyayari, talagang we expect na talagang ang pangako ng ating dakilang Diyos ay talagang mangyayari, mga minamahal. Kaya napakahalaga sa ating buhay at maging sa ating mga live webcast viewers na sa bawat lakad natin, napakahalaga, mga minamahal, sa Panginoon. At bawat lakad natin, yan ay nababantayan, yan po ay nakikita ng ating dakilang Diyos. Katulad ngayon, tayo ay talagang lumakad sa katwiran ng ating dakilang Diyos at tayong lahat ay nandito, mga minamahal, at talagang tunay na talagang naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't salamat sa ating dakilang Diyos, lahat ng kanyang pag-iingat, sa lahat ng kanyang pagpapala, sa lahat ng kanyang mga biyaya sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at huwag nating ipagkait ang ating pagpalakpak, mga minamahal, ang ating pagsabi ng praise the Lord, mga minamahal, dahil sabi sa salita ng ating dakilang Diyos na ang sabi sa John chapter 12 verse 32, at ako, kung ako'y mataas na mula sa lupa, ang lahat ng tao ay palalapitin ko sa akin din. So ibig sabihin, sa gabing ito, wala tayong ibang itataas, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pag yan ay talagang nagawa natin at ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay nakita yan ang sabi na palalapitin ng ating dakilang Diyos ang mga tao. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapaabot ang mapagpalang gabi at dubling paggalang sa ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Disrada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Isang mapagpalang gabi sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Alma Melo at sundan po siya ng ating beloved brother Fernando
de Guzman. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Ako po ay Lord. nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at kinagalang na Pastor Will G. Estrada Almeda at ganun din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating Assistant Pastor, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa ating pong beloved children, sa buong Almeda family, ganoon din po sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, isang magandang hating gabi na po sa ating lahat. Amen. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa oras na ito ako po'y kanyang muling kinahabagan upang ipahayag ang lahat ng dakilang gawa at kamangha-mangha na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Alam niyo po mga minamahal, nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawain ito, andyan na napakagulo po ng aming pamumuhay, wala po itong kapayapaan, andyan na puno-puno rin po kami ng karamdaman, andyan din po yung, hindi po sa pagbababa po sa aming mahal naman, andyan po na siya po talagang, ang lahat ng bisyo po ay nasa kanya po mga minamahal, dyan na wala pong gabi na talagang hindi po sila naglalasing, dyan na lahat ng kinikita nila ay talagang inuubos po nila yan sa kanilang bisyo, dyan na palagi rin po silang nagtatalo ng aming mahal na ina, dyan na dumating po yung araw na nalaman po ito ng aming mahal na uncle. Siya po yung unang na-save po dyan po sa dako po ng Maynila, dyan na sinira niya po ang aming mga magulang. Alam niyo po mga minamahal, ito po'y pinaunlakan ng aming mahal na ina at ama, dyan na sila po'y dumalo at tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na, kahit na dumadalo na po kami mga minamahal, andyan na ang aming mahal naman, dyan na patuloy pa rin po siya sa kanyang bisyo. Dyan na pag umuwi po siya, ganun pa rin po siya, mga minamahal sa barit. Hindi po kami nagsawa, hindi po kami talagang huminto sa pagsusumamo at pananampalataya na isang araw ang aming mahal na may babaguhin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, dumating po yung paalala sa kanila, dyan na bigla na lamang pong nanikip po yung dibdib nila, nahihirapan po silang huminga. Andyan din po na talagang sa sobrang sakit po talagang hindi po sila makatayo, talagang nahihirapan po talaga silang, kaya ang ginawa po namin ay talagang pumunta po namin sila sa hospital upang ipa-check up. Alam niyo po mga minamahal, doon lamang po namin nalaman na meron po silang karamdaman na sakit sa puso. Gusto po ng doktor ay i-confine sila, subalit sa kakulangan po ng pinansyal dyan na talagang umuwi po sila mga minamahal dyan na ang ginawa po ng aming mahal na ama at ina, dyan po na talagang pumunta po dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, sa pagkatapos nilang nag-ayuno, dyan na sa kahabagan po, andyan din po sa pangunguna't panalangin po ng ating minamahal na pastor, andyan na yung karamdaman po nila ng sakit sa puso. Ito po instant na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At yung Hallelujah. bisyo din po nila, talagang dyan po na talagang inalis po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya pinagpapasalamat namin yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung mga nakaraang taon po, kung hindi po ako nagkakamali, year 2022 po dyan na nung una po talagang nagkaroon po ako ng karamdaman na talagang nahihirapan po akong lumunok. Andyan na akala ko po tonsil po mga minamahal hanggang sa umabot po no ito ng mag-iisang buwan na po mga minamahal. Dyan din po na talagang palipat-lipat po yung sakit na nararamdaman ko po sa aking lalamunan. Andyan na talagang noong mga oras na yun, talagang hindi ko po alam kung anong klaseng sakit yung nararamdaman ko. Talagang hindi ko po ma-explain yung nararamdaman ko. Talagang namamaus po ako. Andyan na, pag lumulunok naman po ako ng tubig at kanin, hindi naman po masakit. Pero pag wala po akong nilulunok dyan na talagang masakit po talaga po mga minamahal. Andyan na yung mga panahon na yun, talagang nagsusumamo ko sa ating pinakamamahal na Jesus na ingatan niya po ako kung ano man yung nararamdaman ko dahil minsan talagang sumagsagi po sa isip ko na baka may goiter po ako. Andyan na talagang nagpa-check up po ako at may pinasok po silang maliit na tubo po sa aking bituka. Talagang tinignan po nila yung bituka ko kung ano po yung nandoon po mga minamahal. Dyan na nakita ko po sa screen po ng TV po dyan na talagang yung lalamunan ko po ito po talagang pulang-pula na nasunog. Parang sunog po mga minamahal dyan na in-explain po sa akin ng doktor na
meron daw po akong acid reflux po mga minamahal dyan na nung una po talagang hindi ko po maintindihan kung anong klaseng sakit yun sa balit. Nung in-explain niya po na talagang ang sabi niya bawal daw po akong magsalita, kumanta, andyan na marami pong ipinagbawal po mga minamahal sa balit. Noong mga panahon na yon mga minamahal, dahil dyan po na kababalik ko lamang po sa kabagan po na ating pinakamamahal na Jesus na kakaawit ko lamang po nung mga panahon na yon. Diyan na sabi ko, mahal na Panginoon, pagalingin mo po itong nararamdaman ko dahil paano ako makakaawit? Sabi ko dahil talagang napakasakit po ng lalamunan ko. Andiyan na talagang ipinagbawal yan ng doktor na kumanta po mga minamahal sa balit. Andiyan na nanampalataya po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang matagal na panahon, mag-iisang taon po na dala-dala ko po yan sa balit. Hindi po ako nanghina ng loob na talagang isang araw pagagalingin ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan na nung mag-iisang taon na po na ganun po yung nararamdaman ko, andyan na isang araw na lamang po na talagang naalala ko yung karamdaman na yan, dyan na talagang pinapakiramdaman ko po sa aking lalamunan. Talagang ito po ay talagang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus na dati-rati po ay makakaawit lamang po ako ng isang kanta na namamaos na po ako. Subalit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Jesus, ito po ay talagang instant na pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Kaya Hallelujah. lubos-lubos ko po ipinagpapasalamat yan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nung mga nakarang Miyerkules po dyan na nung bago ko pumunta po dito sa gawain dyan na pasakay pa lamang po ako ng tricycle dyan na nagpalpitate na po yung puso ko. Napakalakas po ng tibok po mga minamahal. Sa sobrang lakas po ng tibok na nararamdaman ko dyan na talagang nanghihina po yung katawan ko. Dyan na pinagpapawisan po ako ng malamig. Talagang hindi ko po maintindihan yung nararamdaman ko dahil sa sobrang tibok po nito, nahihilo po ako mga minamahal. Hanggang sa pagdating po dito sa pastoral, dyan na ganun pa rin po mga minamahal. Hanggang sa matapos po ang solim mga minamahal at talagang ako rin po nung mga panahon na yun ay talagang kinahabagan na magpatotoo po dito po sa harapan po mga minamahal dyan na sabi ko, nananalangin ako sa ating pinakamamahal na Jesus naman na Panginoon. Pagalingin mo po itong nararamdaman ko dahil alam kong wala akong ibang matatawagan kundi ikaw lamang po. Sabi ko, andyan na magpapatotoo po ako mga mahal na Panginoon at kung kalooban din po kami po aawit. Sabi ko, nung mga oras na yun dyan na, alam niyo po, nung bago po ako lumuhod upang manalangin, nung tinawag na po ang pangalan ko upang magpatotoo dito sa harapan dyan na yung pagtibok ng puso ko na halos isang oras po na naramdaman ko, andyan na ito po ay talagang instant na pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Ipinagpapasalamat yan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nung last year po mga minamahal, may pinapanalangin po talaga po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na sabi ko, mahal na Panginoon, kung ipagkakaloob mo ito, praise the Lord. Sabi ko, kung hindi naman po kalooban, praise the Lord pa rin po. Sabi ko, andyan na talagang ipinapanalangin ko po yan hanggang sa minsan hindi ko na po naaalala yan, mga minamahal. Diyan na talagang, alam niyo po mga minamahal, ito pong buwan ng June, July at August po mga minamahal dyan na dumating po talaga, ito po yung talagang buwan ng mga tag-ulan dyan na yung paninda po namin mga minamahal talagang yung puhunan po talagang nagalaw na po namin dahil may isang linggo po na talagang hindi po siya nakalabas. Kaya minsan talagang nagagalaw po namin yung puhunan po namin dyan na talagang nananalangin ako sa ating pinakamamahal na Jesus na huwag niya po kaming pababayaan. Sabi ko, alam ko man na Panginoon na may magandang plano ka dyan na ikaw ang mag-provide ng aming pangangailangan. Alam niyo po mga minamahal, talagang on timing po talaga ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Jesus dahil yung blessings, yung pagpapala na po yan na talagang matagal ko pong ipinapanalangin sa ating pinakamamahal na Jesus, yun din po ng panahon na nangangailangan ko na talagang ipinagkalob yan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya Praise the Lord. Hallelujah. Pinagpapasalamat yan dyan na minsan
mayroon po tayo pinagpipray na talagang hindi po agad binibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit alam na mahal na Panginoon kung kailan ang tamang panahon na ipagkakaloob niya ito. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil noon po, nung ako po'y bata pa dyan na meron din po akong allergy sa aking katawan na talagang kapag nagkasugat po yung kamay ko at paa ko, hanggang sa umabot din po yan sa mukha ko, talagang dumating din po yung time na pati ulo ko po mga minamahal ay talagang nagkasugat-sugat din po yan. Kinalbo po ako ng aking mahal na ina. Nag-stop din po ako ng 1 taon sa aking pag-aaral dahil nahihiya po ako sa aking itsura. Alam niyo po mga minamahal, pina-check up din po ako ng aking mahal na ina sa doktor sa balit. Ang nireseta po na gamot ng doktor ay pansamantalang kagalingan lamang po. Kaya ang ginawa po ng aking mahal na ina ay talaga nanampalataya, nag-ayuno, nandyan na yung karamdaman ko po yan. Ito po unti-unting nilinis po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat hindi po ako karapat-dapat. Ako po'y kanyang kinhabagan upang naging mangawit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng pupupurit, pagsamba at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Alma Melo sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon na talagang yan po yung tinatawag na talagang instant healing mga minamahal. Yung nangyari sa ating beloved kapatid mga minamahal, that was Wednesday midweek po natin mga minamahal na talagang nangihina at talagang yung kanyang nararamdaman mga minamahal ay talagang siya ay nahirapan. Ngunit dahil sa kanyang pananampalataya mga minamahal at talagang sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ang ating beloved kapatid, ito ay talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Talagang tunay na talagang dakila at kahanga-hanga ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya sa ating buhay mga minamahal na talagang hindi tayo manghihimagod sa pagdalo, hindi tayo manghihimagod sa pagpupuri, hindi tayo manghihimagod sa pagdalo tuwing araw ng Biyernes, overnight, araw ng midweek, at lalong-lalo na sa araw ng linggo mga minamahal dahil alam natin na talagang ang ating dakilang Diyos, once na yung mga bagay na yan ay ginawa natin, hindi tayo nagsawa, hindi ka nagsawa mga minamahal, talagang lahat ng mga panalangin mo, lahat ng panalangin po natin, ito ay tutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At bago po tayo dumago sa susunod na magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, inaanyayahan po muna ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus upang ating gisingin ang ating inaantok na diwa. Praise the Lord! Hallelujah! Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang Panginoon sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan.
Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marirag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, tawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay na talaga napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Praise the Lord, hallelujah. At ating tinatawagan po at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman at sundan po siya ng ating beloved Sister Susan Nodado. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat, pagsamba ay nauukol lamang ang lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord, Ako po hallelujah. ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal, Pastor Wildy Almeida, at ganoon din po sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Linacy Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Ordained Preacher, Brother Boboy Nier, at sa lahat ng mga pamilya Almeida, at ganoon din po sa mga pastoral workers, at ganoon din po sa ating beloved elders, at ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan, at ganoon din po sa mga manunood, webcast viewers. Praise the Lord po mga minamahal. Ako'y nagpupuri, nagluluwalhati at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Nung hindi pa ako nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, nasa akin din po ang lahat ng bisyo ng isang lalaki, mga minamahal. Sa aking kabataan noon, mga minamahal, talagang nandyan na po ako, mga minamahal, sa suwail, mga minamahal, sa pamilya, mga minamahal. Nandyan na rin po ako, mga minamahal, sa pag-inom ng alak, mga minamahal. Umuwi po ako niyan, talagang lasing na po ako, mga minamahal. Kasama ko ang mga barkada ko, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. At ako rin po, mga minamahal, talagang marami rin po akong napasukan na kumpanya, mga minamahal. Subalit, ang aking
ang aking kinikita mga minamahal ay napupunta lamang po sa bisyo mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo mga minamahal. At ganoon din po mga minamahal, year 1995 po mga minamahal, nakita ko rin po sa TV ang ating beloved pastor mga minamahal. Nangangaral po siya ng Ebanghelyo ng kaligtasan mga minamahal. Ipinangaral niya po ang kaharian ng langit, pagpapagaling ng mga karamdaman mga minamahal. Nakita ko po ang lahat ng mga karamdaman na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pangangaral ng ating beloved pastor mga minamahal. Yung po, 1995 po yun mga minamahal. Alas 6 ng umaga po yun mga minamahal. Subalit, wala pa sa isip ko po yun mga minamahal, hindi pa po nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo mga minamahal. Minsan, mga minamahal, mayroon po akong kapatid mga minamahal. Siya po ang unang nakakilala sa ministeryo pong ito mga minamahal. Siya po mga minamahal. Nakita ko po ang himala ng Diyos sa kanya mga minamahal. Talagang bata pa ako mga minamahal. Talagang marami ng karamdaman na yan mga minamahal. Pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo mga minamahal sa gawain ito. Jesus Miracle Crusade International Ministry mga minamahal. Yan po mga minamahal. Overnight prayer po yun mga minamahal. Ako po'y dumalo sa dago po ng Bonifacio mga minamahal. Doon po mga minamahal. Napakaliit pa ang gawain doon po mga minamahal. Unang dalo ko po ng gabi po yun mga minamahal. May naramdaman po ako na pumasok sa aking katawan na malamig mga minamahal sa aking katawan mga minamahal. Sapagkat ang mga kapatiran panoon ay kukunti pa mga minamahal. Yung po mga minamahal. Nung nagpupuri na po sila mga minamahal, sa kalagitnaan po ako mga minamahal. Sapagkat hindi ko pa naunawaan mga minamahal. Bigla po akong lumuha mga minamahal. Yung luha ko parang tubig na lumalabas sa aking mata mga minamahal. At tingnan ko po yung mga katabi ko mga minamahal. Talaga, yung po ay luha ng kagalakan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nang ipinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo mga minamahal. Punta po ako sa harapan mga minamahal at tinanggap ko ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo mga minamahal. Nang ako'y nabautismuhan mga minamahal sa pangalan ni Jesus mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nang ako'y umahon, grabe po ang aking kagalakan mga minamahal. Umuwi po akong galak na galak mga minamahal, lahat na kasalubong ko po. Sa daan mga minamahal ay nandun po ang aking kagalakan mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Yung po mga minamahal. Dumalo po ako ng dumalo mga minamahal. Sa 3 beses sa 1 linggo po mga minamahal. Sa pagpupuri mga minamahal, nandun po ang kagalakan ko po mga minamahal. Sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo mga minamahal. Alam niyo po, yung mga bisyo ko po, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, lubos po akong binago ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Alam niyo po, ang lahat ng sinasabi ng sa pulpito, mga minamahal, sa pagbibigay, mga minamahal, sapagkat ako po may trabaho, mga minamahal. Binubukod ko na po yan, mga minamahal, sapagkat ang aking kagalakan lubos sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ika po at handog mga minamahal. Binibigay ko po yan. Basta dumadalo po ako mga minamahal sapagkat naramdaman ko po ang kagalakan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo mga minamahal. Hanggang year 2000 mga minamahal, napunta po ako, nagtrabaho po sa dako po ng Bagyo mga minamahal. Doon po ako nagpatuloy na dumalo mga minamahal. Bali 6 years po ako dyan nagtrabaho sa factory workers, mga minamahal. Subalit, sapagkat malayo na po yung pinapasukan ko po, mga minamahal, nasa bundok na po ako, sapagkat ang aking pinapasukan ay malapit po doon sa aking trabaho, mga minamahal.
Yung 3 beses na pagdalo ko po, mga minamahal, nabawasan na po yun, mga minamahal. Dahil po sa aming trabaho, mga minamahal, may malaki palang epekto po, mga minamahal, pag hindi ka na dumadalo, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung bisyo ko po, mga minamahal, bumalik po yun, mga minamahal. Minsan na lang po akong dumalo, nawala na po lahat, hindi na po ako makadalo, mga minamahal. Nalamig na po ako, mga minamahal. Hallelujah, yun po mga minamahal, sanin ng aking kahirapan ng buhay, lahat uli, bumalik po yun mga minamahal. Hanggang sa ako po ay bumalik sa San Carlos. Nagtrabaho uli ako sa Santa Cruz, mga minamahal. 10 years ko pong nagtrabaho doon, mga minamahal. Sa mining, mga minamahal. Yun po, kasama ko po ang kuya ko po, mga minamahal. Dumadalo ako, mga minamahal, 1 linggo lang po, mga minamahal, sapagkat nasa gitna po kaming kalabundukan, mga minamahal. Subalit ang mahal na Panginoon sa panalangin ng ating minamahal na pastor, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, talagang napakalaki ang pagkukulang ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Talagang kung hindi ka na dumadalo, mga minamahal, talagang babalik at babalik yan ka. Kung dating inalis ng mahal na Panginoon, subalit sabag ng Diyos sa akin, mga minamahal, kaparaanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, ako'y yung trabaho ko po bilang sa underground, mga minamahal, sapagkat delikado na po, mga minamahal. Yung po mga nanumbalik po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Ako po'y dumalo, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal. Hanggang maramdaman ko po ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Bumalik po yung kagalakan ko sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, sapagkat yung unang pag-ibig ko sa mahal na Panginoon na nakilala ko sa Kanya, yun po bumalik sa akin, mga minamahal. Ang kagalakan na nasa aking puso, mga minamahal, totoo ang ating pinakamamahal na Panginoon, nagpapagaling ng karamdaman at nagbabago ng buhay, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon po, mga minamahal, yung bisyo ko po yan. Wala na po, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Diyan sa lugar namin, sa barangay namin, nakita nila ako. Born again yan. Sabi nila sa akin, dati ko pong barkada, mga minamahal, hindi na nila ako pinapansin, mga minamahal. Subalit, nalangin ako sa mahal na Panginoon. Kako mahal na Panginoon, tulungan mo po ako upang mabaginan ko ito, mga taong ito. Kako sa aking panalangin, mga minamahal. Kaya hindi ako tumitigil sa aking mga kaibigan doon sa dako po ng barangay, mga minamahal. Marami po doon naman. Kaidaran ko po, mga minamahal, talagang nalamag sa manginginom, mga minamahal. Hindi na nila ako pinapansin, mga minamahal, pinapabayaan nila ako. Nakikita nila, nandyan na pastor, sabi nila sa akin, praise the Lord po, kako sa kanila, dumadaan lang po ako. Mahirap mag-share ng Word of God kung kulang ka sa panalangin, mga minamahal, baka lulukso yung masamang espiritu sa iyo, mga minamahal. Kaya salamat sa mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito, ako'y pinanghahawakan ng mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Sa araw-araw ng aking buhay, mga minamahal, pagkatula po akong trabaho, mga minamahal, ang mahal na Panginoon ang nagpro-provide, mga minamahal, sa aking buhay, mga minamahal. Nasa bahay lang po ako, mga minamahal. Kaya salamat sa pag-iingat sa araw-araw ng aking buhay, nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po, mga minamahal. Praise the Lord. Okay, napalakpak muli sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto ating beloved brother Fernando de Guzman. Dito po, mga minamahal, kung gaano po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa atin po, mga minamahal, sa nagkukulang, nakakasala po tayo. Dito po sa awit 89, 31 po, ganito po ang pagkakasaad. Kung kanilang salangsangin ang mga palatuntunan ko ay, at hindi ingatan ng mga utos ko, kung magkagayoy akin dadalawin ng pamalo ang kanilang mga pagsalangsang,
at ng mga pagampas ang kanilang kasamaan. Ngunit ang aking kagandahan loob ay hindi ko lubos na alisin sa kanila. Ni akin mang titiisin na ang pagtatapat ko'y magkulang. Ganyan po mga minamahal kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo na minamahal. Yung pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi niya pinagkait sa atin nung una natin makilala. Kapayapaan, kagalakan, hindi masayo talaga po ang nararamdaman natin. Mga minamahal, gumagawa po siya ng katitibay po ng ating pananampalataya, mga minamahal. Yung ating nihiling, ipagkakaloob niya, mga minamahal, andun yung mga pag-iingat, gawin at patnubay niya sa atin. Katulad po nung nabasa natin, mga minamahal, sa pinapaalalanan tayo, sabi ng mahal na Panginoon, hindi niya alisin, mga minamahal. Ang kagandahan loob niya sa atin, hindi magkulang man yung pagtatapat niya sa atin, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sana nakakagawa po tayo ng pagkakasala, mga minamahal, sa panunumbalik natin, tinatakpan ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, yung ating mga pagkukulang at pagkakasala. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, una sa lahat, ako'y bumabati sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang papuri, pagluwalhati, pagsamba, pagpapasalamat, pagpasawalang hanggan sa ating buhay na Diyos, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At ganun na rin po, mga minamahal, dobli paggalang po, respeto sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, and we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ating mga beloved pastoral workers po, mga minamahal, sa pangangasiwa po ng ating beloved Kuya Buboy Inyer po, mga minamahal, ang kanyang beloved daughter and sister Pine po, mga minamahal, ang kanyang katuwang po sa pagpapagal ng ating mga kaligtasan sa dakong lugar na ito, mga minamahal. Praise the Lord po. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po, mga minamahal, sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Magandang umaga na po, mga minamahal. Sa ating mga mahal kong mga minamahal na mga kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ganun din po sa ating mga bisita po, mga minamahal. Kung mayroon po, welcome po kayo sa gawa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal sa Facebook Live o sa ating Facebook, mga minamahal. Ganun din po sa YouTube, mga minamahal. Magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Patuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Susan Nudado po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother Romel Morante. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Amen po, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluhati, pagdadakila po ay para po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Doon pagpagalang po sa ating ginagalang Amara Pastor Will Estrada Almeida. Sa hindi malilimutan, turo, aral ng ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida, maging po sa kanilang beloved children, sa family Almeida po, praise the Lord, hallelujah. Sa ating nangangasiwa po dito ng ating beloved ordained preacher Bobonyer, maging po sa kanilang beloved daughter, beloved Ate Bansnier, sa ating mga manggagawa, mga elders, sa inyong mga kapatiran, praise the Lord, at isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Pinupuri, pinasalamatan ko ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako'y bilang ilang binigang pagkakataon muli upang pasalamatan ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Pinupuri, pinasalamatan ko ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung hindi ko pa nakakilala ang ating banal na gawain ito ng ating mahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po mga minamahal at ng aking kabataan po, mga minamahal. Nandiyan po mga ibang sikta po ang aking dinadalawan noon ng aking kabataan lamang po, mga minamahal. Bali, ilan po ang aking nadadalawan noon, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah.
Nandiyan po mga minamahal sa aking mga dinadaluhan noon, mga minamahal. Nandiyan po yung nandiyan po yung pananami, mga minamahal na dito ay kakaiba po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise the Lord, hallelujah. Hindi nga po mga minamahal sa akin, nung dumating yung pag-share po ng aking beloved bayaw sa aking mga minamahal, na dito po sila dating unang dumadalo, mga minamahal. Bago kami nakakilala sa mahal na Panginoon, siya muna yung unang na-save po dito, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa pag-share po ng Word of God sa aking mga minamahal. Nandiyan po, sabi ko, sa aking pakikinig kanilang mga pag-share po sa akin ng Word of God, yung mga patutuo dito, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, parang sabi ko, totoo kaya yan? Sabi ko, nandiyan po mga minamahal. Nandiyan po panulakan ko yung kanyang petition, mga minamahal. Araw po noon, ang Sunday po noon, mga minamahal. Sa dako ng Dagupan West Central po noon, ang gawain po noon, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise the Holy Supper that time, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na bilang baguhan ng mga minamahal. Nandiyan po yung nakikita kung paano sila magpuri sa gawain dito, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal. Nandiyan po sa aking kabaguhan, nandiyan po natatawa po ako, mga minamahal. Dahil po mga minamahal, sasayaw sila, tapos nandiyan po yung, sa susunod po yung malumani na awitin, nandiyan kanilang pag-iyak, mga minamahal. Dahil hindi ko pa naunawaan noon, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal hanggang sa dinala po kami mga baguhan sa harapan, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na pinatanggal sa ating pinakamamahal. Panginoon, ako lang po ay sumunod po, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hanggang sa natapos yung ganang gawain, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nag-observe po ako, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Hanggang sa Wednesday na po, mga minamahal, may gawain ulit. Ako po ulit ay sumama, mga minamahal. Dahil po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, parang sa aking sarili, mga minamahal, yung parang kakaibang gawain ito, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise the Lord, hallelujah. Hanggang sa patuloy na aking pagdalo, mga minamahal, hindi na ako dumadalo sa ibang sekta, yung aking dinadaluhan dati ng kabataan ko, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, yung aking hipag, dahil ibang sekta po sila, mga minamahal. Sinasama po nila ako, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, dahil ayoko na, mga minamahal. Dahil sabi ko, natapag ko ang totoong gawain ng ating dakilang Diyos na buhay dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. So, napanalangin na ating beloved Pastor Estrada Almeida. Praise the Lord, hallelujah. Alam niyo mga minamahal, sa aking pag-usap po dito, mga minamahal, iba yung aking naramdaman talaga po, yung kakaiba sa aking sarili. Hindi ko yung naramdaman sa ibang aking dinaluhan noon, mga minamahal, sa ibang sekta, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa aking patuloy na pagdalo, mga minamahal, maalala ko, mga minamahal, andiyan po mga minamahal, dahil hindi ko pa kung ano yung kapuspusa, mga minamahal. Nandiyan po yung nanginginig mga kapatiran ko, paano madaman nila ang presensya ng mahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, yung ako po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, awitan ng ang finest choir, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dalos prayer lang po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, hindi ko inaasahan, mga minamahal. Nandiyan ang naramdaman ko ang presensya ng mahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, naramdaman ko yan, mga minamahal, yung panginginian na umiiyak sa ating mahal na Panginoon. Nandiyan po mga minamahal na kagalakan sa aking puso at isipan, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, parang ayaw mo nang pigilan yung mga minamahal, yung ganung presensya man ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil dyan lang kagalak ng ang iyong puso, mga minamahal. Yan ang aking naramdaman, mga minamahal. Alam niyo, napapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa pinadaman ng mahal na Panginoon ang kanyang presensya po sa akin, mga minamahal. Puri na pasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, namin dyan po mga dati-dati meron po akong karamdaman po, mga minamahal na rayuma, mga minamahal na dyan din po mga minamahal Ismeneria, mga naging aking animi, mga minamahal. Dito ko lang po natagpo ang kagalingan sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade. Alam niyo mga minamahal, walang kalugihan talaga po mga minamahal paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tuwing nga po mga minamahal sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, praise the Lord, hallelujah. Hanggang sa mga oras ng sumibat 1997 na nakilala ko ang gawain ito, mga minamahal. Nandiyan po mga minahanggang sa mga oras nito ay patuloy kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan pinapanghawakan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi ko rin inaasahan ng mga minamahal na aking para ay tatawagin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang mga awit sa kanyang bananubasan. Bagaman di man ko karapat dapat, mga minamahal. Kaya lubos kong pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa panalibig sa akin yan, mga minamahal.
Minapasalamatan ko din ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang pagpapala Isus ng pagpapala po mga minamahal, pagbibigay po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa amin patuloy na pagbibigay mga minamahal. Nandiyan po, praise the Lord, hallelujah. Sa pagsunod mga minamahal, kung anong sinasabi nila sa banal na pulpito, mga minamahal, praise ka na po, sinubukan po namin ang pinakamamahal na Panginoon sa pagbibigay mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nandiyan po mga minang pagpapala, hindi po namin inaasahan mga minamahal. Nandiyan po yung unang pagpapala aming tinangga ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, dati-rati po mga minamahal, submitter lamang po kami mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah, nandiyan po na sabi nila, magpakabit na lang kami ng sarili naming kontador. Subalit, wala kaming pera mga minamahal para magpakabit ng sarili mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise the Lord, hallelujah. Nandiyan po ay binigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mayroong hinipon ng ating mahal na Panginoon para bigyan kami magpakabit ng aming sariling kontador. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinasalamatan ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagay sa pagpapala din po ang patuloy na ginagamit ng ating pinakamamahal na sa kanyang banal na gawain po mga minamahal, yung papapala sa amin, binigay ng family business po namin mga minamahal. Kaya lubos ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging din po mga minamahal, pinapasalamatan ko at ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na Andiyan po mga minamahal, kahabaga lang po mga minamahal, 3 beses po kami nakakadalo sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang banal na gawain. Kahabaga lang po mga minamahal, praise the Lord. Nandiyan po na patuloy kami pinapanghawakan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ilan na rin po kami tinawag na mahal na Panginoong Jesus sa banal na pulpito ng kanyang ating pinakamamahal na Panginoon sa bilang mga awit sa kanya, hindi pa kami karapat dapat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Kami ay kinahabagan ng ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. So nadalangin ating beloved pastor. Praise the Lord, hallelujah. Pinupuri, pinasalamatan ko na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the God, hallelujah. Bilang karagdagan po mga minamahal, kayo po yung mag-aalay isang awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. It's so much Jesus.
Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Ay ganda ng buhay ko,
Tayo na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. God bless po, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuan. Awitin, papuri sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Karamihan po sa atin, halos lahat po sa atin mga minamahal. Noong tayo po ay dumalo, unang pagdalo pa lang natin talaga pong para tayong mga minamahal. Katulad niyan, sabi niya, natatawa siya mga minamahal. Kasi nag-aalay tayo ng papuring awit, nagagalak tayo, pagkatapos iiyak tayo mga minamahal. Sapagkat hindi nga po natin naunawaan mga minamahal. Ngunit noon patuloy tayong dumalo ng dumalo mga minamahal, ito po ay napag-unawa natin na ito pala yung kinalulukdan ng ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Kaya nga sabi po ng banal na kasulatan, kung hindi imik ang mga alagad ko, ang mga taong ito, sabi ng mahal na Panginoon, ang mga bato ang siya magpupuri, mga minamahal. Kita niyo po kung gaano kalaga ang pagpupuri, mga minamahal. Ngunit kinakailangan kung magpupuri tayo, mga minamahal, may pag-unawa. Dahil kung nagpupuri tayo mula sa ating puso, kay buturan ng ating puso na may pagkakaunawa, mga minamahal. Kahit isang awitin pa lang, luluha ka sa kagalakan na dulot ng banal na Espiritu Santo. Kaya kung magpupuri tayo maghapon, hindi ka luluha, hindi papataknan lamang ang iyong luha, mga minamahal. Mababaliwala po yung mahabang pagpupuri natin. Kasi kung talaga pong inuunawa natin ang pagpupuri, imposible po na hindi natin madarama ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya po, dahil dyan sa papuring awit na yan, tayo tinutugon ng ating pinakamamahal na pinapagaling yung ating mga karamdaman, yung ating mga kahilingan ay binibigay ng mga mahal na Panginoon. Ganyan po, mga kumapalugdan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal, tumayo po tayo, mga minamahal, samahan po natin ang ating beloved youth choir po, mga minamahal, sa kanilang papuring awit. Alay po para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Now, return, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, beloved youth and singles choir. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Over the land, and the voice of
Praise the Lord. Praise the Lord.
Hallelujah, hallelujah. Puri kami pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, pasasalamat ang aming pinapasalamat. Hallelujah, hallelujah. Sama natin gawin ang naman natin pagbilang. Sama-sama natin punta ang naman ang ating Ang ating Diyos ay buhay. Sa ating Diyos ay Diyos ay buhay. Sa ating Diyos ay buhay. Diyos ay buhay. Sa ating Diyos ay Diyos ay Diyos ay sa ating Diyos ay buhay. Sa ating Diyos ay buhay. Sa ating Diyos ay buhay. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Lahat magsabi, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Gabisyo po sa ating mga wit, mga minamahal. Hallelujah. Napakabuti, mga minamahal ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Kailanman, mga minamahal,
hindi niya pinagkait, mga minamahal, ang kanyang dakilang pag-ibig, mga minamahal, sa kanyang napakatamis at banal na presensya, mga minamahal, na ipinapadama, mga minamahal, sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Hallelujah po rin. Mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, muli, mga minamahal, ako muli nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na punis po lamang. Hallelujah. Doble paggalag, pagrespeto po, mga minamahal, sa ating ginagalang mga pastor, Will Rizada Almeida, ganun din po sa mga turo at aral, mga minamahal. Hallelujah. Iniwan po ng ating assistant pastor Lena si Almeida sa kanila pong mga beloved children, mga minamahal, grandchildren, mga minamahal, sa kanilang mga manugang, mga minamahal, at sa inyo pong lahat, mga minamahal, baguhan man o datihan sa kapwa ko mga wit, manutog, mga minamahal, hallelujah, sa kapwa ko elder, mga minamahal, hallelujah, magiging po, mga minamahal, sa ating beloved Orden Rachel Kuya Buboy Nair, mga minamahal, maging sa kanilang beloved daughter, Ate Vines Nair, mga minamahal, hallelujah, isang mapagpalang umaga na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, lahat magsabing, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, at tayo na po magpatuloy, mga minamahal. Hallelujah. Kung nakanda na po, mga minamahal, ating beloved brother Romel Morante, mga minamahal. Hallelujah. At sundan po yan, mga minamahal. Hallelujah. Ang beloved sister Norman Binwan, mga minamahal. Hallelujah. Beloved brother Jun Sabangan, mga minamahal. Hallelujah. Beloved sister Junilin Milan, mga minamahal. Hallelujah. Beloved brother Janjan Aquino, mga minamahal. Hallelujah. Beloved sister Amen. Praise the Lord. Beloved sister Jamil Milan, mga minamahal. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kung nakanda na po, mga minamahal, ating beloved brother Romel Morante, akin na po pinagkakaloob, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sundan po ay ng ating beloved sister Norman Binluan. Amen. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeida at ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina Kumun Almeida, sa beloved children at sa buong Almeida family, ganoon din po sa ating beloved pastoral workers, at ganoon din po sa ating beloved elders na ating pong kapiling ngayon. At sa inyo rin din po, mga amin na mahal na kapatiran, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po ng aking buhay. Na noon po nung wala pa po ako sa gawain pong ito ay napakagulo po ng aking buhay. Marami po akong mga hindi kayang magawa, bisyo na pag-inom ng alak, at ganoon din po nakakapagmura din po ako at nakapagsisinungaling. At ngunit isang araw po nung may nag-share po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamahal Panginoong Hesus, at sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin ay isang araw po ay ako po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako po ay nagkaroon po ng kapayapaan sa aking buhay ko. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoong Hesus na noon po nung wala pa po ako sa gawain pong ito ay sa aming pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa ay grabe po kami mag-away noon. Para po kaming aswat pusa kung mag-away, umabot din po sa punto na ang aking mahal ko pong asawa ay aking nasasaktan po sa pisikal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon, mula nung ako po ay nakakilala sa mahal na Panginoon, ay inalis po ng mahal na Panginoon po yung aking mga gawain ko pong iyon. Salamat po sa mahal na Panginoon Hesus. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon nung ako po ay nag-aalala po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Ang aking ipinaisip po ng mahal na Panginoon na ako po ay manalangin
at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat po sa mahal na Panginoon na hindi po ako binigo po ng mahal na Panginoon. Ako po ay pinagkalooban po ng gagastusin ko po sa panganganak po ng aking mahal pong asawa. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at hanggang dito na lang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang po. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos mo minamahal. Hallelujah. At magsabing praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Hallelujah. Puri ng ating dakilang Diyos mo minamahal. God bless you po sa ating beloved brother Romel Morante mo minamahal. Hallelujah. Sa mga buhay na patutuo mo minamahal. Hallelujah. Tunay mga minamahal ang ating dakilang Diyos mo minamahal ay kumikilos mga minamahal sa kanyang mga anak, mga minamahal dati-rati mga minamahal. Hallelujah. Napakagulo ng buhay mga minamahal. Walang kapayapaan sa kanilang tahanan mga minamahal. Laging nag-aaway mga minamahal. Hallelujah. Subalit nung silin na bostismuan mga minamahal sa gawain ito mga minamahal sa Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangunguna po ng aming ginagalang mga pastor Winner Sada Almeida mga minamahal. Hallelujah. Sila nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus mga minamahal. Yung walang kapayapaan sa puso't isipan, yung magulong buhay, mga minamahal, yan po'y inayos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Muli, mga minamahal, tayo magpatuloy, mga minamahal. Akin na pong tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved sister, Norma Binluan, mga minamahal, at maganda po ang susunod, mga minamahal. Salamat sa ating beloved brother, John Sabangan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganon din po sa mga hindi malilimutan aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida at sa beloved children at sa buong beloved Almeida family, ganon din po sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga beloved kapatiran. Ako'y nagpapaabot po ng magandang gabi po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung wala pa po ako dito sa kongregasyon na Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada. Umiinom po ng gin. Palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Alam niyo po nung ako pinabautisman sa tubig sa pangalan ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po ang pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Amen. Inalis din po ang aking pagbibisyo na yan. Ang pagmumura po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating Amen. Praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah. Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Di rin po ako marunong na magsuot ng mahaba, maiksi, naka-shirt, naka-pantalon, naka-sleeves. Lahat yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Kaya Lord. ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking kagalingan dahil noong year 1998, mayroon po akong sakit ng symptoms po. Ako pinag-bleeding na akala ko po, oras ko na po yun dahil dumating sa punto na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, binabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makakita, makahinga. Sa oras na po yun, ako po'y humingi po yun ng kapatawaran sa aking mga nagawang kasalanan. Tunay po ang aking pagble-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Hallelujah. Lord. Na bagamat dyan po, ang aking mga kapatid po, hindi pa po sila saved. Takot po sila. Ako po'y tinakbo po sa hospital. Alam niyo po, pagdating ko po doon, talagang ako po'y talagang in-examine po. Talagang ako po niraspa dahil talagang, alam niyo po, talagang mahina po ako. Alam niyo po, nung ako po niraspa po, talagang mayroon pong sumama po na talagang napakalaking bukol po. Sumama po sa raspa. Alam niyo po, talagang andyan po na talagang ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan dahil sabi nila po ay
tumor daw po ito sa matris. Talagang wala po akong kagalingan hanggang patuloy po yan na ako po'y inobserbahan po, in-examine. Alam niyo po, nung sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon dahil malilit pa po ang aking anak. Ako lang po ang naghahanap buhay. Alam niyo po, sinabi ko po sa aking beloved ate na, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po sa kanya, sabi niya, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya po sa akin, hallelujah, alam niyo po, yung nandun nga po ako sa hospital, talagang tiyan, talagang inoobserbahan po ako lagi, talagang in-examine po na sabi po ng doktor ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun nga po ako sa bahay, talagang nandyan na maraming gamot po na ibinigay. Talagang iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Alam niyo po, nung ako pinasyalan po ng aking ate, sabi niya po sa akin, dahil doon lamang po ako nakahiga, takot na takot po akong gumalaw, dahil naranasan ko po na talagang nag-bleeding po na halos kahit anong itakip mo talaga, maririnig mo po na talagang lumalabas po ang dugo po. Kaya doon po, sabi po ng aking beloved ate, sabi niya po, lahat ng gamot mo, sabi niya po sa akin, itapon mo, sumama ka sa gawain, sabi niya po sa akin. Sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya. Pagsasama po ako sa'yo, sabi ko po, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa gawain po natin, sa Barangay Lukban pa po noon ang gawain po natin, nadatnan ko po ang mga kapatiran na sila po ay nagpupuri. Ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay po na nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses, samantalang nasa bahay po ako, Amen. takot na Praise the takot Lord. po ako. Hallelujah. Alam niyo po, pinalagas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, sa kahabagan po, sa una't panalangin po ng ating minamahal, ginagalang na ating magulang sa Panginoon. Alam niyo po, ang aking sakit na cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating Amen. Praise pinakamamahal the na Lord. Panginoon. Hallelujah. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po nung baguhan po ako talagang maraming pag-uusig. Andyan po na talagang sabi po nila kung saan daw po ako kumukuha po ng pamasahe dahil po noon talagang wala po kaming sasakyan, kahit isang gamit wala po kami. Ang ginagawa ko po, nilalakad ko po dahil papasok po ang aming bahay po, barangay po, dahil boundary po kami na nagsaing, tandok po, talagang nilalakad ko po yan hanggang highway, kahit gabi po yan. Kasama ko po ang mga apo ko. Alam niyo po, tiniis ko po yan. Kahit sabi po nila, wala daw po kaming makain dahil ako lamang po ang naghahanap buhay. Ang hanap buhay ko po, nagtitinda lamang po ako dyan po sa bayan. Ang paninda ko po, kinukuha ko pa po sa aking beloved ate. Alam niyo po, pag nakatinda po ako, talagang pambili lamang po namin ng pagkain. Ang aming bahay, butas-butas po yan. Di ko po yan mapagawa. Talagang tinis ko po yan. Di po ako huminto sa paglilingkod. Talagang nagpatuloy po ako. Alam niyo po, ngayon po, hindi po ako binigo, hindi po ako pinahiya. Talagang ang aming
aming bahay na po ngayon. Hindi na po tumutulo, talagang bato na po. Hindi na po kami nababasa. Kaya maraming Praise the Lord. salamat sa Hallelujah. ating pinakamamahal na pensos. Kahit isang gamit, wala po ngayon po. Pinagkaluban po kami ng sariling motor na may sidecar. Yun po ang aming sinasakyan po ngayon. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na pensos. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na pensos sa aking bilabod manugang po na mayroon po siyang abdo sa bato. Alam niyo po, nung nandun po sa dako po ng Maynila, talagang andyan na umiyak po yan dahil dilaw na po ang kulay dahil yung maraming gamot na ibinigay na talagang pati apple cider po, nakatatlong galon na po. Yung bato niya po, andun pa po. Talagang yan po ang hipunan ng hina po siya. Dilaw po ang kulay. Nung nandun na nga po sa Maynila, sabi po namin, magbakasyon ka. Sabi po namin, isasama ka namin sa gawain dito sa San Carlos. Sabi po namin, alam niyo po, siya po'y talagang nagbakasyon po. Isinama po namin dito sa gawain po natin. Alam niyo po, pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, sa 6 months po yan na natili dito, kasama po namin na dumadalo po talagang overnight, Wednesday, Sunday. Alam niyo po, sa 6 months po yan, talagang nung nainip na po, bumalik na po sa Maynila dahil nandun po ang aking anak po. Alam niyo po, nung pagdating niya po doon sa dako po ng Maynila, siya po ay nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, ang nakita po sa ultrasound po, yung bato niya sa abdo po talagang clear na po, wala na po. Nilusaw na po ng ating pinakamamahal na pensos. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na pensos dahil ngayon po sila po'y dumadalo po sa doon po sa Amoranto po. Kasama po ang aking anak. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa aking anak na siya rin po ay kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan. Alas 12 po nakarating po sa amin dahil siya po'y nakatira dyan po sa Barangay Malacanang. Sa amin pa po Barangay Tandok. Alam niyo po, nakadrive pa po ng kanyang motor na talagang nung pagdating niya po sa aming bahay, sabi niya po sa akin, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi niya po, binalot niya po yung kagat ng ahas. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang, marahil wala ka na. Sabi ko po, dahil nakita ko po ang kagat ng ahas. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko po sa kanya dahil iningatan ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil andyan lagi totoong Diyos na talagang buhay, nag-iingat po sa ating mga anak. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil napakabait, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil kanina po talagang ako po nanood po sa YouTube. Ang mahal na pastor po ang aking pinanood. Talagang nare-revive ka talaga sa mga patutuo po na talagang ang Diyos natin sa Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang totoong Diyos na makapangyarihan. Dahil po yung, hallelujah, dahil po yung napanood ko po na babarilin po ang ating bilabas pastor, hindi po talaga tumalab yung mga armas po nila. Talagang ang ating beloved pastor talagang totoong sinugo po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya sabi ko po, kung sino po tayo, hindi po tayo magpapatuloy
nakita po natin na ang kapangyarihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, totoo. Ang ating mahal na pastor na sinugo po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya lugi po tayo kung hindi tayo magpatuloy. Kaya mga kapatid po, sana po tayo po ay magpatuloy sa paglilingkod po, paghawakan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tayong lahat, para tayo po ay magmana ng buhay na walang hanggan. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala, sa pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Thank you so Amen. much. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po. Sa ating beloved sister Norma Binluan, mga minamahal, hallelujah, sa buhay na patotoo, mga minamahal, tignan niyo po, mga minamahal, ang kamanghamangang gawa, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, cancer, sabi ng doktor, mga minamahal, hallelujah, kapag ito ay hindi na operahan, mga minamahal, mamamatay siya, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, dahil may totoong propeta, mga minamahal, na nanalangin araw at gabi, mga minamahal. Sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, kapag may isang mananampalataya, mga minamahal, 10 kabayan ang maliligtas, mga minamahal, hanggang sinama po sila ng kanilang beloved sister, mga minamahal, hallelujah, sila po ay dumalo, mga minamahal, hallelujah, sa gawain ng dito po mga minamahal, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, hallelujah, sa kanilang patuloy na pagdalo, mga minamahal, yung may schedule na operasyon, mga minamahal, hindi na nagpo-opera, walang gamot na ginamit, mga minamahal, bagkus pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tayo po muli magpatuloy, mga minamahal. Akin na po tinatawagan sa ating beloved brother John Sabangan, mga minamahal. Hallelujah. At maganda po ang susunod ng pasalamat, mga minamahal, sa ating beloved sister Lorita Bacani. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeida. At ganoon din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa beloved children at sa buong Almeida family. Ganoon din po sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan. Ako'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang mabigyan muli ng pagkakataon upang may pahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng kursada na kung saan ay hindi ako naniniwala sa ganitong gawain, ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na binuksan ang puso't isipan upang magtiwala at maniwala sa gawain na ito. Nais ko rin pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa pamamagitan ng gawain na ito. Dito po binago ang aking buhay. Dito po ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa akin high blood. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa mga pagpapalang nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi nagpapabaya. Magpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa mga pagsubok na aking nalalampasan sa araw-araw, sa pag-uusig po ng aking mga pamilya. Talagang nandyan din po na lagi akong inuusig sa pagdalo ko dito sa gawain, ngunit hindi ako tumitigil na dumalo. Talagang nandyan na pinapalakas ko lagi ang loob ko. Lagi kong inaalala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus kung paano ako pinagaling sa gawain na ito. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Sa mga pagsubok din po, nandyan din po na talagang halos talagang ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa dakila niyang pag-iingat, nariyan din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na pag-iingat niya mula sa aking mga beloved na asawa, sa aking mga beloved na anak, na kahit hindi ko sila kapiling, nandyan ang dakilang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya. Talagang hindi man karapat-dapat, ngunit yan ay nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon upang ako'y magpatuloy sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po. God bless you po. Puri po ang ating nakilos. God bless you po sa ating beloved Brother John Sabakan. Mga minamahal sa pagpapalang yan. Mga minamahal. Hallelujah. Tunay mga minamahal sila po'y pinagpala. Mga minamahal. Hallelujah. Sa lahat ng bagay. Mga minamahal dahil buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran dahil may totoong propeta. Mga minamahal na nanalangin na araw at gabi. Mga minamahal pag-iingat. Mga minamahal na nagbubula sa ating dakilang Diyos. Pagpapala. Mga minamahal pagbabago. Mga minamahal sila po ay pinagpala. Mga minamahal hindi lamang po sa pagpapalang physical, material, financial, lalo higit. Mga minamahal ang pagpapalang spiritual. Mga minamahal na magamit po sa ubasan ng ating dakilang Diyos na buhay po. Rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Mga minamahal, hallelujah. Akin na po tinatawagan muli. Mga minamahal, hallelujah. Ating beloved sister Lorita Bacani. Mga minamahal, hallelujah. At maganda po, mga minamahal, ang susunod po, minamahal, sa ating beloved brother Janjan Aquino. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagdadakila para lamang sa Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling Hallelujah. paggalang sa minamahal na ginagalang na pastor na si Wildy Estrada Armeda, ang tagapagturo at aral ng ating beloved assistant pastor na si Lina C. Armeda, lahat po ng mga manggagawa, beloved ordained preacher na si Buboy Nir, sa kanyang anak na Sister Divine Nir, saka Almeida family. Ako po'y bumabati ng magandang umaga na po sa inyong lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus nung hindi ko pa nakilala ang mahal na Panginoon Hesus. Marami po akong sakit sa karamdaman, minamahal. May insomnia po ako, high blood, diabetes, mataas po ang kolesterol, ang pangangatawan ko, rayuma. Lagi po ako sa doktor, albularyo, pagsamantala lamang po ang kagalingan. Nung tinanggap ko po ang bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, unti-unti po akong pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the Lord. na Panginoon Hallelujah. Jesus. Alam niyo, minamahal, gusto kong sariwahin ang ginawa ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo, minamahal, inutusan ko po yung aking beloved kong asawa, minamahal, na umakyat sa kawayan. Nung malapit nang matapos, minamahal, nahulog yung beloved kong asawa, minamahal, naiwan po yung itak sa taas, minamahal. Sa una't dalangin ng minamahal na pastor na si Wildy Estrada Armeda, hindi po natamaan ang aking beloved kong asawa, minamahal. Amen. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus sa pag-iingat niya po sa aking beloved kong asawa. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon Hesus sa mga biyaya, pagpapala at kalakasan na ibinibigay po sa aming pamilya, minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po, sa lahat ng kapurihan, pasasalamat, tanging Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po sa ating beloved sister
Lorita Bagani, mga nasa pagpapalang yan, mga minamahal, sabi, ayon sa kanilang patutuo, mga minamahal, hallelujah, nung wala pa sila sa paglilingkod na ito, mga minamahal, hallelujah, sila po ay nagpapadoktor, mga minamahal, kung saan-saan pumupunta, mga minamahal, upang gumaling kanilang mga karamdaman, subalit pansamantalang kagalingan lamang, mga minamahal, subalit nung sila nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal, hallelujah, sa unang paglupan ng langin, nating ginagalamal Pastor Will Estrada Almeida, yung mga kanilang karamdaman, mga minamahal, ay lubusan, pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo muli magpatuloy, mga minamahal. Akin na pong tinatawagan sa ating beloved brother Janjan Aquino, mga minamahal. Hallelujah. Sundan po natin beloved sister Junilyn Milan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Bago lahat ng pinagmataas sa pupuri, pag lahat ipagdadakila, sa ating pinakamalaping sus, and double honor. Dubili pagkalang mo sa ating Evangelista Pastor Willie Estrada Almeida. Praise God. Sa mga pag-alala, hinuunturo, ginagalang Assistant Pastor Lina Common Almeida. Praise God. At sa mga ating beloved elders, praise God. At sa whole family of Almeida children, praise God. Sa ating mga beloved workers, praise God. Sa ating mga kapatiran at ating mga baguan. At magandang gabi sa ating lahat. Maging sa ating live webcast na nanonood po, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminamahal. Magandang oras po dyan. At muli, magandang umaga na po sa ating pinakamalapit. Praise God, purihin ang ating pinakamalapit Jesus, na ako po maminamahal ay nabigyan ng buong pagkakataon, maminamahal, na mapurihan ang ating pinakamalapit Jesus sa mga buhay na patuto na ginawa sa aking buhay. Na grabe maminamahal, na dati-rati maminamahal nung hindi pa po nakilala sa bilangguwaing itong praise God. Talagang ako po ay may matinding pagbibisyo, yung paggagamit maminamahal ng pinagbabawal na gamot, praise God. At nandun maminamahal dahil sa murang edad ko, nung dahil elementary pa lang ako maminamahal, talagang natuto na akong mag-hit-hit maminamahal ng marijuana. Talagang doon nasira yung aking buhay maminamahal hanggang sa umabot sa punto maminamahal na mapagnakawan ko na yung aking mga loved ones maminamahal. Bagamat hindi ako sakit ng ulo ng aming barangay, pero sa aking buong loved ones, praise God, talagang nandoon maminamahal yung parang naging black sheep ako ng buong pamilya maminamahal. Praise God. Hanggang sumabot sa punto maminamahal na ako'y pagbantaan na maminamahal. Praise God. Nagpupuri ako, nagpapasalamat sa ating pinakamalapit Jesus dahil meron po siyang isang ginamit maminamahal. Isang kapatiran po natin maminamahal, naging classmate ko maminamahal. Praise God. Na talagang siya'y nagkakaibang share maminamahal. At inimbitan po ako sa pag-overnight sa dako ng Lingayen maminamahal. Praise God. Nandun maminamahal nung pinaunlakan ko po ating mga kapatid. Praise God. Nandun maminamahal na nung una, maminamahal, medyo nahiya ako dahil yung aking outfit, maminamahal talagang sabi ko nga maminamahal, talagang hindi po nababagay sa ating balang gawain dahil ang akala ko maminamahal, siya lang po yung imbitado sa kasal na gaganapin, maminamahal, bakit sinama pa ako ng aking classmate, maminamahal, praise God. Pero alam niyo maminamahal, talagang hinintay ko po siya hanggang sa mag-start po yung ating balang gawain, maminamahal. At idinako po ako sa harapan, maminamahal. Alam niyo po, grabe, praise God. Talagang sinalubong na ako ng ating pinakamalapit Jesus, praise God. Nung nag-aawitan na, maminamahal ng solemn song, maminamahal. Dahil nung una, na joyful song, talagang masaya, praise God, nagkakapuspusan, maminamahal. Nung solemn song, maminamahal, doon ko po nadama ang matamis bal na presensya ng ating pinakamalapit, praise God. Hanggang sa, nung ako'y nag-observe, maminamahal, nagkamali po yung panglingkod dahil akala ko po yung lahat po ng tumatayo rito sa banal na pulpito, ito yung nagpapatuto, maminamahal, ay binabayaran maminamahal dahil sabi ko nga, nung kabaguhan ko pa, yung panglingkod, maminamahal, ang tatamis nilang magsalita, marunong talaga silang magsalita, sabi ko maminamahal, dahil kabaguhan ko nga, praise God. Pero alam niyo maminamahal, mismong ako sa mga oras na ito, maminamahal, na nagpapatunay maminamahal, totoo talagang Diyos dito ay nagbabago ng buhay. Praise God. Puri ng ating pinakamalapit si praise God. Dati-rati maminamahal, lalo na pag ganitong mga maminamahal, lalo sa December at abot ng January 1, maminamahal. Yung tinatawag na New Year Resolution, maminamahal, talagang hindi ko talaga magawa-gawa yan, maminamahal. Sinubukan ko rin. Sinubukan na yung ibang lingkod, maminamahal, nung hindi pa po ako nakakilala sa balang gawain ito. Talagang abot po ng 3 buwan, 6 na buwan, bisyo na naman, maminamahal, praise God. Paikot-ikot lang doon yung aking buhay, maminamahal, hanggang sa
talagang naging mas grabe na dahil sumali na ako sa mga fraternity, maminamahal. Talagang nasubukan ko rin po maminamahal sumali sa mga matitinding mga fraternity, maminamahal. Praise God. Talagang nagpapasalamat ako sa ating pinakamamalapay Jesus dahil nung nakilala ko tong banal gawain ito, praise God, talagang nandun maminamahal. Maging aking president sa fraternity, maminamahal. Dahil ang hirap po ng sinalihan kong fraternity. Dahil pag tumiwalag ka, maminamahal, kikitilin yung buhay. Praise God. Pero nung nakita ko ng aking president doon sa fraternity, maminamahal. Praise God. At nakita niya, maminamahal na ako'y naka-long sleeve, naka-necktie, maminamahal. At dadalo sa banal gawain na ating pinakamahal pa yung praise God. May bit-bit pa kong Biblia noon, maminamahal. Praise God. Dahil naglalakad lang po yung panglingkod, maminamahal, patmunta ng linggayin, maminamahal. Talagang sabi niya, mismong siya maminamahal ay hinipo ng ating pinakamamalapay. Praise God. Kaya nagpupuri ako, nagpapasalamat, hindi po nila ako sinaktan o anong ginawa maminamahal sa akin. Praise God. Pinroteksyonan ako ng ating pinakamamalapay. Praise God. At nagpupuri rin ako, nagpapasalamat maminamahal sa pagpapatuloy at pagpatuloy ng aking, sabi nga maminamahal, yung aking pagdalo maminamahal. Dahil sa kahabagan ng ating pinakamalapay sa praise God, nandun maminamahal ang unting-unting talento na ipinagkakalob ng ating pinakamahal sa aking buhay. Praise God, dati-rati maminamahal. Alam niyo, maminamahal, dumating po ako sa banal gawain ito, walang-wala yung abang lingkod, maminamahal, praise God. Wala po akong alam sa music, maminamahal. Hindi ako marunong kumanta, maminamahal. Hindi ako marunong tumugtog, maminamahal, praise God. Kahit gitara lang, maminamahal. Hindi ako marunong, maminamahal, praise God. Pero nagpupuri ako, nagpapasalamat sa ating pinakamahal sa kahabagan niya, maminamahal, at ginagamit tayo sa kanyang banal buwito, praise God, bilang isang instrumentalist, praise God, at yung mga awit sa kanyang banal na ubasan. Nagpupuri ako, nagpapasalamat, maminamahal. Ito lang, maminamahal, ng latest na patuto, maminamahal, praise God. Anong nakaraang linggo, talagang grabe yung maminamahal. Inatake yung abang lingkod, maminamahal ng trangkaso, maminamahal, praise God. Talagang hindi ko alam kung bakit nangyari, praise God. Talagang sumakit yung aking mga kasukasuan, maminamahal. Talagang, grabe maminamahal. Parang akong babagsak noon, maminamahal, praise God. Pero nagpupuri ako, nagpapasalamat, maminamahal. Bagamat masakit yung ating katawan, maminamahal. Ay nandun pa rin, maminamahal. Nakapagpupuri pa rin tayo sa ating pinakamamalapay si praise God. Na rin ang kalakasan ay pinagkakaulb lagi na ating pinakamamalapay si praise God. Nandun, maminamahal. Nung Huwebes, maminamahal. Kinagabihan, maminamahal, ay pinagaling na ako ng ating pinakamamalapay. Salamat sa ating pinakamamalapay. Walang ginamit na gamot, maminamahal, kundi pananalangin lang sa ating pinakamamalapay at humingi ng tawad at pagsisisi, maminamahal. Praise God. Nandun, maminamahal, pinagaling ako ng ating pinakamamalapay. Praise God. Nagpupuri rin, nagpapasalamat, maminamahal, sa mga lahat ng mga biyaya yung pinagkakalob na ating pinakamamalapay. Praise God. Nandun, maminamahal, na hindi mo na hinihiling, maminamahal, ipinagkakalob pa ng ating pinakamamalapay. Praise God. Kaya pinupuri ko, pinapasalamatan lagi ang ating pinakamahal sa lahat ng kahabagan, maminamahal, at sa laging unat panalangin ng ating iginagalang malapas, maminamahal, ang laging proteksyon, maminamahal, kabalikat ang ating mga bilabod manggagawa, praise God, nandun ang kanilang mga bilabod children, praise God, at ating mga minamahal na nandun na inatasan nila na nangangasiwa rito, maminamahal, na talagang nandun laging paggabay, patnubay ang kanilang panalangin, ay talagang yan, praise God, na tayo laging pinuproteksyonan, maminamahal, lalo na sa ating pagbiyahe, sa kung saan man tayo dumoroon, maminamahal, nandun lagi ang mga anghel ng ating pinakamahal na Jesus, praise God, upang lagi tayong gabayan, patnubayan sa araw-araw, maminamahal. Kaya lahat ng kapuring pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na lamang, praise God, hallelujah. Amen! Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Jan Aquino sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Tanging ang ating dakilang Diyos lamang po, mga minamahal, ang may kapangyarihan. Amen. Bumago sa buhay ng isang tao. Sa ganang ating sarili, mga minamahal, wala po tayong kapangyarihan, wala tayong kakayanan, mga minamahal. Amen. At ito po napatunayan na po natin, mga minamahal. Amen. Kaya't mga minamahal, tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sa urang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida. Amen. Ang karamdaman, mga minamahal, sabi nating beloved kapatid, talagang uso ngayon ang karamdaman, trangkaso, mga minamahal. Hindi lang trangkaso, maging dengue, mga minamahal. At sa dengue, ang dami na pong binawian ng buhay, mga minamahal. At marami sa oras na ito, mga minamahal, amen, nagpapalipas ng gabi, ng araw sa ospital, mga minamahal, amen. Kaya tayo
Mapalad sa lahat ng mapalad, mga minamahal, sapagkat sa oras ng pangangailangan, sa oras ng kagipitan, sa oras, mga minamahal, amen, na tayo po, mga minamahal, amen, ay nagkaroon, amen, ng karamdaman. Meron tayong matatawagan ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Peng Diyos po lamang. Amen. Atin din pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved na Normal Evangelist Pastor Will Israel Almeida, the end time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children to the whole beloved Almeida family. At lagi po nating inaalala po ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved Normal Stand Pastor Lina C. Almeida. At maging sa ating pong mga beloved elders, praise the Lord, sa ating mga beloved pastoral worker, amen, sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, at maging sa kanila pong beloved daughter, ating pong beloved Ate Binds Nier, amen, at sa ating pong mga minamahal mga bisita, ating pong mga beloved viewers sa mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Peng Diyos. Tayo po muna magpuri, mga minamahal, amen, ating pong ipagpag yung ating pong inaantok na diwa, mga minamahal, amen, tayo po ay magsikap, manatiling gising, mga minamahal, upang hindi po masayang, mga minamahal, yung ating pong pagparito, mga minamahal. Amen? Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know if you love my Lord. Wake up and tell me if you love my Jesus. Wake up and tell me if you love my Lord. I want to know if you love my Lord. We are happy people, yes we are. We are happy people, yes we are. We've been baptized in Jesus' name and spoken down the Holy Ghost gift. We are happy people, yes we are. Give me all in my love, keep me burning. Give me all in my love, I pray. Give me all in my love, keep me burning. Keep me burning till the break of the day. Oh, sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head, I can feel Him in my mind, I can feel Him in my heart, I can feel Him all over me. O di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Oh, there is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working
in the precious blood of the Lamb. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo lamang po ay magsikap, manatiling gising mga minamahal. Amen. Sapagkat tayo rin po ang pagpapalain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Amen. Alalahanin po natin mga minamahal. Amen. Tayo po ay narito upang sumamba, magpuri, magpasalamat sa ating dakilang Diyos mga minamahal. Sa lahat ng mga biyaya mga minamahal. Amen. Ipinagkaloob sa bawat isa atin yung kalakasan ng ating katawan, mga minamahal. Amen. Malayo tayo sa mga sa mga loob, mga minamahal. Iniingatan tayo ng ating dakilang Diyos saan man tayo magtungo, magpunta, laging nakatunghay sa atin ang ating pong pinakamamalapeng Diyos. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamalapeng Diyos. Everybody shout, praise the Lord. At tayo na po'y magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng pinagpala at buhay na patutuo. Atin pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved sister Johnny Lynn Milan. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved brother Liamar Saklit. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa beloved children at sa buong Almeda family. Ganoon din po sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na makapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ko po'y nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking siyang maluwalhati at mapasalamatan sa mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay batbat po ng mga karamdaman. Katulad po ng sakit po sa baga, ito po yung aking ginamot. Ngunit hindi po ako gumaling noon sa gamot mga minamahal at nadagdagan pa po ng maraming karamdaman ng aking sakit sa baga. Katulad po ng UTI po mga minamahal, nandyan din po na mayroon din po akong back pain, mayroon din po akong tonsillitis mga minamahal, may almoranas din po ako noon. Nandyan din po na naging masakitin din po ang aking ulo. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung palaging sumasakit ang aking sigmura na kapag sinusumpong po ako ng sakit na itong mga minamahal, lagi po akong nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at isa ko sa kinahabagan ng mahal na Panginoong Hesus na tinawag at pinili sa gawain itong mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at meron pong ginamit siya mga minamahal na isang kapatiran po natin na ako po ay palagi po niyang sinisiran mga minamahal na dumalo sa gawain ito. At nung ako po ay sumama po sa ating mahal na kapatid na dumalo taon 1997 mga minamahal, buwan po ng December yun mga minamahal, sa lugar po ng Sepnas mga minamahal. Ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At lahat po ng aking mga karamdaman na matagal ko pong tinaglan na nagpahirap po sa akin, ito po gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po minamahal, nung ako po ay wala pa sa gawain itong mga minamahal, meron po akong dinadaluhan noon na isang born again Christian din po mga minamahal. Nandyan po na nagtataka po ako sa aking sarili, bagamat
dumadalo po ako sa isang gawain na yun, mga minamahal. Nandyan pa rin po ang aking mga karamdaman, mga minamahal. Talagang hirap na hirap ako sa aking mga karamdaman at ako po'y nagtanong po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus noon. Sabi ko po, Panginoon, saan ba ang katotohanan? Dahil mayroon po akong hinahanap na hindi ko po talaga maunawaan, mga minamahal. Kaya papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ako po ay dinako niya po sa gawain ito, sa tunay na gawain ng Diyos, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. At gayon din po pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil dati-rati, mga minamahal, nandyan din po ang aking mga bisyo katulad po ng pag-iinom, pagsusugal, nandyan din po na natuturin po akong uminom ng alak, mga minamahal. Subalit sa kahabagan po naman na Panginoong Hesus, ang lahat po ng aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at binago niya po ang aking buhay. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking beloved husband, mga minamahal, na noon, mga minamahal, ay nagkaroon po siya ng pasma, mga minamahal. Noong time po na namasada po ang aking beloved husband, naligo po siya ng pagod at nung umuwi po sa amin, mga minamahal, na doon na nagkaroon siya ng karamdaman na pasma, mga minamahal. Nung sabi niya po sa akin, dalhin ko siya sa doktor at nung dinala ko po siya, mga minamahal, hindi po siya gumaling doon, bagkus lalo po lumala po yung kanyang karamdaman. Kaya naalala ko na dalhin ko po siya dito, araw po yun ng Miyerkules, mga minamahal, dito sa ating banal na gawain. Nakahiga na lamang siya noon sa isang kama. At the time, mga minamahal, na kami po nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sinamantala ko ang pagkakataong yun, mga minamahal, ako po yung nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala ng palakarin mo po aking beloved husband. Doon ko nakita, mga minamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito, mga minamahal. Dahil nung pinabautismuhan ko po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binitbit na lamang po siya ng ating mga kapatiran papuntang baptismal tub, mga minamahal, na nakaupo sa isang upuan, mga minamahal. After po na siya po ay mailubog sa tubig at pag-ahon niya sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa. Instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa paalala niya po sa akin, mga minamahal, nung ako po ay hindi na po nakakadalo po sa ating banal na gawain. Taong 2004 yun, mga minamahal, buwan po ng April, mga minamahal, doon po ako nagkaroon po ng karamdaman, sakit po sa puso, mga minamahal. Nung umuwi po ako sa aming probinsya, doon ko naramdaman, mga minamahal, yung aking mabilis na pagtibok po ng puso, mga minamahal. Alam mo, minamahal, napakahirap pala, mga minamahal, yung tumalikod ka sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil po, nandyan po ang paalala po ng mahal na Panginoong Hesus. Patunay po na talagang mahal na mahal po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ayaw po niya na mawalay po tayo sa kanyang piling, mga minamahal. Amen. Alam niyo po, minamahal, nung nasa probinsya po namin ako, mga minamahal, doon ko naramdaman, mga minamahal, na isang araw, naramdaman ko na lamang, mga minamahal, na biglang bumilis po ang tibok po ng aking puso, mga minamahal. Hindi ko alam kung saan ako pupunta, mga minamahal. Kaya naalala ko, mga minamahal, na tumawag po dito sa pastoral house at nakausap ko po si Ate Marilis noon, mga minamahal, nung mga time na yun. At ang sabi niya po sa akin, nung napaback up prayer po ako sa kanya, sabi niya po sa akin, magsisi yan po ang sabi niya po sa akin, mga minamahal. Alam niyo, minamahal, nung time na talagang kasi po, yung pabalik-balik po yung aking karamdaman na yun, mga minamahal, napakabilis ng aking tibok ng puso. Hindi ko na talaga makayanan, mga minamahal. Sabi ko po noon sa aking mahal na ama na dalhin niya na ako sa doktor dahil hindi ko na po talaga kaya, mga minamahal. At nung dinala po ako ng aking mahal na tatay noon sa ospital, mga minamahal, pagdamag niya po akong binantayan doon ng aking mahal na ama. At ako'y ginamot doon, ngunit hindi pa ako gumaling, mga minamahal. Kaya inuwi niya na po ako sa aming bahay, mga minamahal. At nung on the way po kami, pauwi na po kami sa amin tahanan, mga minamahal. Sabi ko po sa aking mahal na ama, tay, ibalik mo uli ako sa ospital kasi talagang hindi ko na talaga kaya, mga minamahal. Sabi niya sa akin, nung sinabi sa akin ng aking mahal na ama, hindi na niya ako ibabalik doon kasi hindi naman ako gumaling, mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nung time na yun, mga minamahal, tumawag po sa akin ng aking
Beloved husband, sabi ko po sa kanya na sunduin niya na ako doon sa aming probinsya. Iuwi na niya po ako dito sa Pangasinan kasi dito po kami naninirahan, mga minamahal. Alam niyo po minamahal, hindi lang po sakit sa puso ang paalala sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagkaroon din po ako ng high blood, mga minamahal. Nandyan din po na hallelujah, praise the Lord. Nagkaroon din po ako ng lamig sa buong katawan, mga minamahal. Hirap na hirap talaga ako nun, mga minamahal. Ang pakiramdam ko po sa aking sarili, mga minamahal. Parang nawala na ng kulay ang aking buhay, mga minamahal. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at binigyan pa po niya ako ng pagkakataon, mga minamahal, Amen. Hallelujah. na makapanumbalik sa kanya, mga minamahal. Kinahabagan pa po ako, mga minamahal. Alam niyo, minamahal, nung inuwi niya na po ako ng aking beloved husband dito po sa lugar po ng Pangasinan, mga minamahal. Dumating po yung punto, mga minamahal, na hindi na talaga ako makakain, hindi na ako makatulog, mga minamahal. Nandyan po na, ang ginagawa ko lang po sa aming bahay, mga minamahal, nagpupuri, araw at gabi po yan, mga minamahal. Nagsusumamo po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. May kanyang kahabagan, mga minamahal. Ako't pagaling sa aking karamdaman dahil hirap na hirap po talaga ako, mga minamahal. Sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mahal na Panginoong Hesus, babalik na po ako sa iyo. Yun po ang pangako ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung sinikap ko po, mga minamahal, na laging dumadalo po sa kanyang banal na gawain, Miyerkules, Biyernes, Linggo, mga minamahal, nandyan ang pagsusumamo ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Humihingi po ako lagi ng tawad, mga minamahal, na ako'y kanyang patawarin sa aking mga pagkukulang ko po, mga minamahal. Alam niyo po, nung lagi po ako nag-aayuno, mga minamahal, humihingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagpupuri. Sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa yung aking sakit sa puso. At high blood, mga minamahal, at labing sa buong katawan, mga minamahal. Ito po gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ako'y kanyang kinahabagan, mga minamahal, na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit, gayon din po ang aking mga anak, mga minamahal. At totoo po talaga ang pagbibigay ay susi po ng pagpapala, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, nung iniwan po kami ng aking beloved as mga minamahal, nandyan po na mag-isa ko lamang, mga minamahal, na nagtataguyod po sa aking mga anak, mga minamahal. 3 po sila nag-aaral. Meron po isang koleyo, 2 high school, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, totoo ang ating Diyos, mga minamahal, si buhay. Si mapagpalang Diyos, mga minamahal, dahil kailanman, mga minamahal, hindi kami pinababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na patuloy pong pinaprovide po ng mahal na Panginoong Hesus ang pangangailangan po namin, mga minamahal. Sa kanyang kahabagan lamang, minamahal, patuloy akong kinakahabagan ng mahal na Panginoong Hesus, nakakadalo po ng 3 times a week po sa kanyang banal na gawain. Kasama ko rin pong aking mga anak na ginagamit din po sila sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus bilang mga awit. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa lahat po ng mga blessings na aming natatanggap sa araw-araw, sa lahat po ng mga biyaya at papapalang material, physical at higit po ng papapalang spiritual. Ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating pong beloved sister Johnny Lynn Milan. Amen. Sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabait ng ating dakilang Diyos. Amen. Napakaraming karamdaman. Pinagaling ng ating dakilang Diyos. Tonsillitis, amen, almoranas, amen, sakit sa puso, lamig sa katawan, maging yung kanyang beloved husband na hindi makalakad, amen, pinalakad ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, amen, sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpalat buhay na patutuo, atin po munang ipanalangin yung ating pong pagsasalu-saluhang breaking, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dakil mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Jesucristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, kami po isama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba malapit noon, hallelujah, humihingi ng tawad sa lahat ng aming mapagkukulang pagsakasala, kabagan po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong mago sa krus ng Kalbaryo. Amin pong idinadalangin o malapit noon ang aming pong pagsasalusaluhang breaking, ang kopi at ang tinapay malapit noon na ito'y barbasan mo at magsilbing panggising sa aming pong mga inaantok na diwa malapit noon. Ibalik mo po ng billion trillion times pagpapalang ito at sa pangalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He don't feed and supplies our every need. Oh, this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calling. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. We will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. The disciples came to men, thus obeying Christ's command. For the Master called to them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfied the hungry anytime. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be
purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po. Purihin natin dakilang Diyos. Tayo po ay magpatuloy na po sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na matotoo. At kung nakahanda na po, ating pong beloved brother Liamar Saklit, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang buong magkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved sister Jamil Milan. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. At dobling paggalang po, hallelujah, sa ating dearly beloved Honorable Pastor Evangelist Willie Estrada Almeda at sa hindi malilimutan ginintuang turot aral po na iniwan sa atin ng ating dearly beloved Assistant Pastor Linus Almeda, hallelujah, at sa ating mga beloved Almeda children, to Almeda family, hallelujah, at sa mga nangasiwa po sa banal na ubasan nating pinamahal na Panginoon, hallelujah. Sa dakong ito, hallelujah, sir, ating beloved ordained preacher kay Buboy Neer, hallelujah, sa ating beloved sister Ate Vines Neer, hallelujah. At may ganun din po sa mga elder of the church, hallelujah, mga beloved instrumentalist, kapwa ko po choir, hallelujah, mga beloved brethren, mapagbago naman po dati yan, ganun din po, pagpapabot ko po ng mapagpalang umaga po, hallelujah, sa pangalan lamang po nating pinamahal ng Panginoon, hallelujah. Labis-labis po ako nagpapasalamat sa ating pinamahal ng Panginoon, hallelujah, na hanggang sa mga oras na ito, hallelujah, praise the Lord, dyan po patuloy niya pong ginagamit, hallelujah, sa kanyang banal na ubasan, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, mabalikan ko lamang po, hallelujah, kung paano po binago ang aking buhay, hallelujah, praise the Lord, nung simula pa nung na-revive, hallelujah, ako, hallelujah, sa banal na gawain ito, hallelujah, napakabuti po ng ating pinamahal ng Panginoon dahil, hallelujah, praise the Lord, andyan po ang napakaraming mga katanungan sa aking sarili. Hallelujah, praise the Lord, sa hallelujah, dahil hallelujah, praise the Lord, inborn po sa banal na gawain. Andyan po sa pag-aaral talagang hallelujah, praise the Lord, hallelujah, tuluyan pong nanlabing ngunit napakabuti po nating pinamahal ng Panginoon dahil hallelujah, praise the Lord, kapag tayo po itinawag, hallelujah, wala po tayong magagawa, kundi sundin, hallelujah, ang banal na kalooban ng ating pinamahal ng Panginoon. Hallelujah, praise the Lord, andyan po, hallelujah, praise the Lord, nung mga time na yun, andyan po, hallelujah, ang aking beloved pinsan, hallelujah, praise the Lord, ay nagkaroon po ng depression, hallelujah, praise the Lord. Napakabuti po nating pinamahal ng Panginoon sa unang panalangin, pagluhod ng ating dearly beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeda, hallelujah. Andyan po, hallelujah, na hallelujah, sa pamamagitan lamang po ng panalangin, pagsusumamo sa ating pinamahal ng Panginoon, hallelujah, andyan po, na lubusang pinagaling po yan ng ating pinamahal ng Panginoon, Amen, praise the Lord. Labis-labis ko ba ang pinapasalamatan sa ating pinamahal ng Panginoon, at may ganun yan po, hallelujah, sa pagtitake ko po ng board exam, talagang hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, dyan po na sa patuloy ko pong pag-aaral ng mga time na yun. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sa pagre-review din po, talagang kasabay din po, hallelujah, na ginagamit po sa banal na ubasan nating pinamahal ng Panginoon, na bago pa lamang po na tututong magpuri, hallelujah, praise the Lord, makapag-devotion sa ating pinamahal ng Panginoon, talagang hallelujah, andyan po na grabe po ang tukso ng kaaway, hallelujah, praise the Lord, na mga time na yun. Hallelujah, sa tinutuloyan po namin, hallelujah, praise the Lord, sa aking beloved lola na nag-dialysis, hallelujah, praise the Lord, doon po, na hallelujah, andyan po, nanggaling din po siya sa dambuhalang relihiyon, talagang hallelujah, praise the Lord, doon po ang pang-uusig, hallelujah, praise the Lord, talagang hallelujah, na mga time na yun, hallelujah, praise the Lord, na isipan na lamang po namin, hallelujah, praise the Lord, na hallelujah, mag-stay po sa banal na ubasan ng ating pinamahal na Panginoon, talagang doon ko po naranasan, hallelujah, praise the Lord, mga grabe mga pagpapala ng ating pinamahal na Panginoon na dati-rati, hallelujah, praise the Lord, hindi ko po talaga kayang tumayo, hallelujah, praise the Lord, sa hallelujah, sa harapan upang hallelujah, praise the Lord, mag-share ng Word of God. Ngunit napakabuti po ng ating pinamahal na Panginoon sa mga pagpapalang yan. Hallelujah, praise the Lord, na sa mga anniversary crusade, mga pag-aalay ng mga ayuno, hallelujah, grabing mga pagpapala, hallelujah, praise the Lord, patuloy na hallelujah, kinakaloob ng ating pinamahal ng Panginoon, hallelujah, patuloy pong lumalago, nagmumuld talagang hallelujah, mga sacrifices po, na mga pagpupunta po ng mga Bible study, hallelujah, praise the Lord, na minsan talagang hallelujah, maging sa atin pong tao lamang po tayo, hallelujah, praise the Lord, doon po na tinatanggihan ko na po, hallelujah, praise the Lord, talaga yung mga bagay na yan, dahil hallelujah, praise the Lord, sa isip ko po talaga, hallelujah, magkaroon po ng trabaho, hallelujah, praise the Lord, doon po sa una ko pong bagsak sa board exam, talagang hallelujah, doon po na hindi ko po kayang tanggapin yun, hallelujah, praise the Lord, dahil hallelujah, praise the Lord, hallelujah po yung desire ng puso kong. Unit napakabuti po ng ating pinamahal ng Panginoon na
idinako po kami sa isang outstation, hallelujah praise the Lord, na napakasaya po, hallelujah praise the Lord, hallelujah praise the Lord, napawi po ang aking lungkot ng mga time na yun. Talagang inihanda po ako ng ating pinamana po Jesus sa mga bagay na yun. Talagang iniisip ko po nun, ng pagkabagsak ko po, hallelujah, na sinabi ko sa beloved mama na maging preacher na lang po ako, ituloy-tuloy ko na po ang ministeryo, ang aking ministeryo, ang pagkatawag sa akin. Preserved, ngunit napakabuti po ng ating pinamana po Jesus. Noong mga time na yun, sabi ng aking beloved mama na hallelujah, isipin ko muna po, raw po ng 1,000 beses dahil hallelujah, dito rin po sila nang galing, hallelujah, sa pagkatawag na ito. Andyan po, hallelujah, preserved na labis-labis ko bang pinapasalamatan sa ating pinamana po Jesus. Hallelujah na, hallelujah, yung mga pangarap na yan, hallelujah, preserved ay hallelujah, hanggang sa manggang oras na ito, hallelujah, preserved ay patuloy po na ikinakalob ng ating pinamalapan sa Hallelujah, sa patuloy pong pag-iingat niya, triple blessings ang patuloy na ibinibigay, hallelujah. Labis-labis ko pong pinapasalamatan, kaya po ang lahat ng pagpupuri, paglulati, pagdadakil at pagsambahay tanging sa ating pinakamamalamping Jesus po lamang. Amen! Praise the Lord! Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas, mga minamahal sa ating pong pinakamamalamping Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Liamar Saklit sa kanyang pinagpala at buhay na matutuo. Tayo po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na matutuo. Amen. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved sister Jamie Milan. Amen. At sundan po ng ating pong beloved brother Mark Roland Dumalanta. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Dina C. Almeda and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved workers, elders, at sa inyo po mga live webcast viewers, at sa inyo rin po mga beloved kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the At Lord. ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon na kanyang pinagkaloob sa akin upang magpasalamat muli sa kanyang mga dakilang bagay na ginawa sa aking buhay. At maalala ko lamang po mga minamahal noong kasagsagan po ng pandemya, andyan po na nakaranas din po ako ng sintomas ng COVID, andyan po na nagkaroon po ako ng trangkaso, ubo, sipon, ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil naturuan po tayo na magpurit, manalangin, at pinagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kahabagan po na nakapag-stay in po kami dito na kahit kasagsagan po ng COVID, nandito po kami, nakikisabay po sa pagpupuri at nagpa-fasting din po. Kaya pinagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang kagalingan na pinagkaloob niya po sa akin. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na dati-rati din po ay meron din po akong karamdaman na asthma. Andyan po na sakiting bata po ako, andyan po na nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nung ang aking beloved mother ay dinadalo po ako sa ating gawain. Kaya pinagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ang asthma na yun ay pinagaling ng ating